Magandang araw, Sir Caspar. At sa lahat ng mga tagatangkilik ng iyong napakagandang konteksto sa iyong channel. Ang mga kwentong aswang. Lagi kong inaabangan ang mga bago mong lapag. Naging libangan ko na ito tuwing wala akong magawa. Nakakatanggal stress kasi ang mga kwento mo. By the way, itago niyo po pala ako sa pangalang Matias, Sir Caspar. Tubong Bantayan, sakop ng Negros. 64 na ngayon ang aking edad. Ang pangyayaring ito ay naganap noong pang 1971. 15 anyos lang ako noon. Panahon pa ni Pangulong Marcos iyon. Hindi ko nga pala alam, sir, kung ano sa Tagalog ng aswang na kutok-kutok. Basta ito ang tawag naming mga Bisaya sa mga ito. At maraming uri ng aswang ang naglipana sa aming lugar noong araw. Pinakarami ang kutok-kutok at tik-tik. Nasa parte kami ng lugar na napapagitnaan ng bukid at dagat. Kaya ang trabaho ko, mangingisda sa madaling araw at magsasaka sa buong araw naman. Todo kayod ako noon dahil panganay. At wala nang ama pang nagsusustento sa amin. Pumanaw na kasi ito. Noong 13 anyos pa lamang ako. Kaya ako na ang sumalo ng responsibilidad sa 4 kong kapatid at sa inay. Sa aming mga Bisaya, itong aswang na kutok-kutok ang mas kinakatakutan ng lahat. Dahil mga agresibo ang mga ito. At hindi titigil hanggat hindi makadagit ng biktima pauwi ng kanilang bahay. At may mga mandaragit din na nag-aanyong magandang dilag para lang makapanlin lang ng tao. At ang mga ito ang aking nakasalumuha noong araw. Madalas kapag madaling araw, nasa laot ako. Ngunit isang beses nagpasya akong sa aming bukid na muna pupunta para maghukay ng kamote at ipagbenta. Hindi kasi maganda ang huli sa ilang araw kong pamamalaot. Minsan, hindi nga aabot ng 1 kilo. Kaya kulang iyon para sa buong araw na kailangan naming mag-iina. Nasa tapat na ako noon ng mayabong na puno ng kawayan. Nang may biglang narinig akong huni ng kutok-kutok. Pahina ng pahina ang huni ng nilalang na iyon. Dati ng kwentong barbero ang tungkol dito. Hindi ko akalaing sa pagkakataong iyon ay personal kong marinig ang huni ng mga ito. Wala akong nadaramang takot sa mga panahong iyon. Tinudyo ko pa ito at hindi ko alam kung anong pumasok sa isipan ko kung bakit ginawa ko iyon. Sinubok tuloy ako ng nilalang. Pastilan, hindi ako natatakot sa iyo eh. Kung babae ka, pwede bang jowa na lang kita? Para naman makalibre at mainggit yung mga single na nakikinig ngayon. Di, joke lang po. Hindi kasama yung huling sentence ha. Biglang tumahimik kaya tumigil ako sa paglalakad at sumilip pa sa mayayabong na puno ng kawayan. Gamit ang dibataryang flashlight para pailawan ang bandang iyon. Ngunit wala akong may nakita, kaya sinipat ko ang ibang parte. Hanggang sa may tila, bulong akong naririnig mula sa aking likuran. Napalingon akong bigla at napaatras sa nasaksihan. Isang nilalang na nagbabaga ang mga mata, ang nakatuhad. Subalit naghahandang tumalon sa aking kinaroroonan. Naglalaway ito at ang mga balat ay kumikinang sa langis marahil na pinapahid rito. Kulubot na ang mga balat at mapuputi na ang mga magulong buhok. Kaya alam kong matanda na ang babaeng aswang na iyon. Tatakbo na sana ako para tumakas ngunit para itong palakang lumundak. At dinaganan ako dahilan para mawalan ako ng balanse at matumba sa damuhang basa pa ng hamog. Tulong!
Tulong! Sigaw ko noon dahil ramdam kong napakalakas nito. At hindi ko panahawakan ng mahigpit dahil ang dulas ng mga balat. Pinilit ko pa ring hawakan ang kanyang liig kahit sobrang dulas. Kahit puro kalmot na ako sa muka at buong katawan, ay hindi ko pa rin ginawa na bitawan ang kanyang liig sa takot na makagat ng kanyang napakahabang mga pangil. Okay lang na makalmot ako ng mahabang kuko. Gagaling pa naman iyon siguro. Pero kapag makagat ako ng kanyang mahabang pangil, paniguradong ubos ang aking dugo kapag masipsip ng aswang. Sinubukan kong pumapaibabaw. Baka sakaling makatakas pa ako sa kanya. Ngunit hindi man lang ito natinag. Nakapagtatakang ang tanda na nito. Ngunit ang lakas na taglay nito ay doble pa sa akin na lalaki at kay bata pa. Buisit kang aswang ka. Pag ako nakatakas, hahantingin ko ang bahay mo at sunugin iyon kasama ka. Galit na saad ko. Ngunit mas lalo itong nagalit at halos nagwala na. Gustong-gusto na talaga ako nitong makagat. Ngunit hindi ko hinahayaang makalapit ang kanyang mukha sa akin. Ang lansa pa naman ng kanyang hininga, hindi maintindihan ang amoy at nakakasuka. Maging ang malalapot nitong laway ay iniiwasan kong hindi tumulo sa katawan ko. Puro kalmot na ang katawan ko at nanghihina na rin. Isa pang sigaw ang aking ginawa para makahingi ng tulong. Ilang sandali pa ay may naririnig na akong mga taong nag-uusap palapit sa aking kinaroroonan. Hindi pa talaga oras para mawala ako sa mundo. Ginabayan pa ako ng Panginoon. Ditong banda iyon, bilisan natin. Rinig kong sigaw ng isa sa mga ito. Nang maulinigan rin iyon ng aswang ay mabilis itong tumakas. Naiwan akong nakatihaya at nanghihina. Halos hindi makapagsalita. Patakbong lumapit sa akin ang mga ito. Pinailawan pa ako ng dalang flashlight kaya napapikit ang aking mga mata. Subalit ramdam ko ang seguridad ng mga sandaling iyon. Sus, Ginoo! Tignan mo ito, Tivan. May binatang puro dugo ang katawan. Uy, Santisima! Nabugbog ka ba, Noy? Tanong pa nito sa akin. May aswang po. Sagot ko na tila nangangatog ang buong katawan. Dala marahil na magkahalong hapdi ng mga sugat at lamig na dulot ng panahon. Palinga-linga naman ang mga ito para hanapin ang sinasabi kong aswang. Subalit wala silang nakikita. Marahil natakot nang dumating tayo kaya biglang tumakas. Naka-oras pa naman ang paggala nila ngayon. Kung bakit kasi lumabas ka ng bahay ng ganitong oras? Wika ng isa sa mga ito. Hindi na ako nagsalita. Parang maglalak na rin kasi ang aking panga sa sobrang lamig ng hamog sa bukang liwayway. Idagdag pa ang butas-butas ko ng damit, dulot ng pagkalmot ng aswang. Basa pa ng hamog ang aking buong likuran. Bilisan mo, Tayban. Kailangan natin siyang dalhin sa bahay para magamot. Ang daming dugong lumalabas sa kanyang katawan, oh. Saad ng ginang at mabilis naman akong pinatayo ng matanda para suportahang makalakad. Hinimas pa nito ang aking likuran at nang mapagtanto na basa iyon ay sobrang nag-alala ito at baka daw magkaroon ako ng pulmonya. Nang makarating sa kanilang bahay ay mabilis na nagpakulo ng tubig ang ginang. Iyon ang ginawa nilang pamuna sa akin. Para daw hindi ma-impeksyon ang napakaraming sugat na dulot ng pagkalmot ng aswang. Sunod ay nilagyan nila iyon ng gawang langis na galing pa raw sa isang kilalang albularyo. Mabisa raw iyong magpagaling sa mga sugat at kate. Pagkatapos ay binigyan ako ng malinis na damit para bihisan. Dahil basang-basa na ako
at puro pabutas ang aking suot na damit. Nagpasalamat na rin ako sa mga ito dahil sa ginawang pagtulong sa akin. Mabuti na lang at narinig nila ang aking sigaw. Kahit may kalayuan sa kanilang bahay. Nasa 300 metro pa ang layo ng bahay nila sa pinanggalingan ng lugar kung saan ako inatake ng aswang. Pinagpahinga muna ako ng mga ito at sa umaga na lang daw muna ako umuwi para siguradong ligtas. Parang ayaw ko pa sanang umuwi at gusto kong pumunta pa ng bukid dahil wala akong maibenta sa araw na iyon. Kawawa ang aking mga kapatid. Subalit hindi ko rin kaya ang pumunta pa ng bukid. Sobrang hapdi ng aking mga sugat kaya wala akong pagpipilian kundi ang umuwi na lang. Mangungutang na lang akong muli sa aking suki sa isda. Ang mahalaga ay mairaos ko ang ilang araw na pangangailangan ng aking mga kapatid at ina. Kinabukasan ay hinatid ako ni Mang Tiban sa mismong bahay namin. Kinukwento pa nito ang nangyaring pagtulong sa akin mula sa kapamakan. Nagpasalamat naman ng marami ang nanay sa kabayanihang ginawa ng mga ito. Ilang araw akong nilagnat. Dala marahil ng sugat na napakarami sa aking buong katawan. Patuloy ko lang iyong ginamot ng ibinigay na langis ni Mang Teban. Hanggang sa tuluyan ng maghilom ang mga ito. Yung ibang nakakita sa itsura ko, ang akala ay binugbog ako. Nagtaka pa ang iba kung sino naman daw ang baliw na gagawa ng pambubugbog sa akin. Gayong bahay at trabaho lang ako. Uminom lang ako ng kaunti ng lambanog para pampatulog. Subalit sa bahay lang din. Wala akong barkada. May kaibigan naman pero konti lang. At sila ang pumupunta sa bahay. Wala talaga akong hilig gumala kahit noong kabataan ko pa. Simula noon ay takot na akong pumalaot mag-isa tuwing gabi. Kaya ang ginawa ko ay ipinagbenta ang aking maliit na bangka at naghanap ng trabaho. Sa isang asyenderong mayaman ako pinalad na makapasok ng trabaho. Ginawa akong tagapagbantay ng buong asyenda. Binigyan pa ako nito ng kabayo para gawing sakayan sa paglibot ng buong kalupaan. Ang lapad kasi ng pag-aari nito, nasa mahigit 30 ektaryang lupain. Panatag ang loob ko na maglibot sa buong kalupaan. Napakaganda kasi ng mga tanawin at nawala na rin sa aking loob ang pangyayaring iyon sa akin. Isang matandang babae ang nadaanan ko sa ilalim ng punong mangga. Nakatalikod ito habang kumakain ng kung ano. Bigla itong napalingon sa aking kinaroroonan. Mabilis na sumagi sa isipan ko ang aswang na nanalasa sa akin. Kaya kaagad akong lumayo rito. Nakakatakot kasi ang kanyang itsura. At sa kabilang banda, may nakasalubong akong isang magandang binibini na may hawak ng ibong itim. Nakadapo lang iyon sa kanyang kamay. Ngumingiti ito habang nakatingin sa akin, kaya napangiti na rin ako pabalik dito. Nilingon ko ang mata ng babae at nagtaka ako kung bakit para itong nag-aalala habang nililigpit ang kanyang mga gamit at mabilis na lumayo. Kahit naglalakad na ito paalis ay palingon-lingon pa rin ito sa amin at tumitingin sa akin nang nag-aalala. "Bago ka rito, hindi ba?" Tanong ng dalaga sa akin kaya napatango ako habang pasulyap-sulyap sa kakaibang ibon na kanyang hawak. Nahalata rin marahil nito ang aking pagtataka kaya ito na ang nagkwento. "Ito si Wadi, ang aking alagang ibon. Kasing tanda ko lang ito, alam mo ba yon?" Nagtaka ako sa sinabi nito. Kung siya ay 20 taon na sa tansya ko lang,
Ganoon rin ang edad ng kanyang ibon. May ganoon bang uri ng ibon na tatagal ng ganoon kahabang panahon? Saan ba galing iyan? Parang ngayon lang ako nakakita niya na. Hindi ko mapigilang maitanong sa kanya. Sasagot na sana ito ngunit parang may nakita ito mula sa aking likuran. Kaya tumalikod ito nang walang paalam at mabilis na humakbang palayo. Napalingon na lang din ako at nang makita ang amo kong lalaki na nangangabayo palapit sa akin ay napaharap ulit ako ngunit wala nang bulto ng dalaga akong makita. Palinga-linga pa ako at nagtaka kung paano nawala ng ganon kabilis ang babaeng. Gayong ilang segundo lang akong lumingon. Matias, nasaan ang babaeng kausap mo? Tanong nito sa akin. Bigla ngang nawala amo eh. Natakot marahil nang makita ka. Sagot ko rito. Natakot talaga dahil isang mapanlin lang na aswang ang babaeng iyon. Kamunti ka na akong mapatay niyon dahil inakala kong matinong babae. Iyon pala ay gagamitin ang kagandahan niya para mambiktima. Salaysay ng amo kong binata. Dahil hindi ko lubos maunawaan, ang kanyang ibig sabihin ay ikinwento nito ang nangyari. Inakit daw siya nito at wala sa sariling napasunod siya sa mga gustong mangyari nito. Hypnotismo yata ang tawag nun sa atin, di ba mga kaswang? Dinala siya sa isang kubo at dahil lalaki siya ay mabilis siyang nakuha sa patibong nito. Ngunit nang hubaran niya ang babae ay bigla na lang itong naging halimaw. Kaagad pa siyang sinunggaban nito. Mabuti na lang at nakailag siya kaagad. Naisipan niyang bunutin ang baril na nasa kanyang likod. At nang makita ito ng halimaw, ay mabilis itong tumakas. Kaya nang paputukan niya ng baril ay hindi ito natamaan. Sobrang agresibo daw ng aswang na ito. Dahil katanghali ang tapat ay nananalasa. May mga nabibiktima na rin daw ito at napatay sa lugar. Madalas ay mga baguhang tauhan ng asyenda at tanging puso at atay lang ang kinukuha. Tsaka iwanan na nito ang bangkay ng biktima. Kaya umiiwas ka kaagad kapag makikita mo ang babaeng iyon. Ang sabi pa naman daw sa yungib na katira ang babaeng iyon. At sobrang tanda na. Gumamit lang ng itim na mahika para magmukhang bata. Sabi pa nito, bago tuluyang tumalikod at iniwanan ako. Mag-isa na lamang akong muli dahil wala na rin ang matandang kanina ay kumakain sa ilalim ng puno ng mangga. Kaya siguro nag-aalala ang mukha nito dahil alam na nito na aswang ang aking kaharap. Napailing ako habang iniisip ang tungkol sa mga nilalang na iyon. Ilang beses na akong kamuntikan mabiktima ng aswang. At marahil ay hindi na rin nahayaan ng Diyos dahil marami pa ang nakadepende sa akin. May pagtitipong magaganap sa asyenda dahil Disyembre. Christmas party ng lahat ng mga tauhan at kasama ako. At dahil may party, may inuman. Kaya gabi na ay nagkasayahan pa rin ang lahat. Nang mapagtanto kong malalim na ang gabi at may tama na rin ako sa alakay, nagpaalam na ako sa aking mga kasamahan. Ako na lang din ang uuwi na may kalayuan pa ang bahay dahil ang iba ay maagang umalis dahil pamilyado. Natatakot awayin ng asawa kapag umuwi ng gabing-gabi na at lasing pa. Hindi naman mahirap umuwi dahil sobrang liwanag ng buwan. Wala rin sa isipan ko ang tungkol sa mga aswang. At hindi ko inasahan na sa pagkakataong iyon ay makaengkwentro ko ulit ang nilalang na iyon. Uy, gabi na. Bakit nasa gitna ka pa ng daan magandang dilag? Tanong ko rito. At kasabay na tanong ko ang biglang pagsagi sa aking isipan. Ang aswang na aking nakasalamuha na nag-aanyong magandang dalaga.
Kaya napaatras ako, sabay sigaw ng, "Aswang!" Subalit tuli na para takasan ang nilalang na iyan. Kargado ng alkohol ang aking katawan kaya mabigat ang bawat hakbang ko. Habang ang aswang ay nilundagan lang ako sa likod. Kahit lasing ako ay pinilit kong lumaban. Halos sumupa nga rin ang kalasingan na iyon dahil sa sobrang takot. Buong lakas akong nakipagbuno rito. Hindi ako pwedeng magpatalo. Lamang pa rin ako sa kanya noong nilikha ng Diyos. Hinarap ko ang aswang at nakikita kong desidido itong maging bihag ako ng gabing iyon. "Talagang ako palagi ang napagdiskitahan mong aswang ka. Akala mo siguro madali mo akong matalo. Pwes, nagkakamali ka dahil hindi ikaw ang pwedeng kumuha ng hiram kong buhay. At sisiguraduhin kong uuwi ka ngayon na kung hindi putol ang kamay o paa, ay uuwi kang bangkay. Pinatalim ko talaga ang itakong ito para sa iyong buwisit ka." Saad ko rito at nang makita nito ang hawak kong itak na kumikisla pa sa liwanag ay mabilis itong tumakas. Hinabol ko pa ito dahil nagsimula nang kumulo ang aking dugo. Lasing pa naman ako kaya medyo wild ang aking utak ng mga panahong iyon. Subalit mabilis na nawala sa aking paningin ang aswang. Inabangan ko pa talagang bumalik ang aswang subalit hindi na ito nagpakita pang muli. Kapag pala naunahan mo ng tapang ang mga aswang ay matatakot rin ito sa tao. At lalong takot ang mga itong mamatay. Alam na marahil nila kung saan ang kanilang bagsak sa kabilang buhay. At hanggang dito na lang po ang kwento ko mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Sana'y magkajowa na talaga kayo. Muli po, ako po si Matias ng Bantayan, sakop ng Negros. Alright. Hindi Bantayan Island na. Isang maganda at mapagpalang araw sa ating butihing narrator. At sa lahat ng inyong mga masusugid na tagapakinig. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Mary. Hindi ko tunay na pangalan. 33 anyos. Tubong, Manila. At kasulukuyang naninirahan dito sa Taytay, Rizal. Kasama ang aking pamilya. Itong kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon mga kaaswang ay hango sa tunay na karanasan ni Lolo Emong noong siya ay binata pa lamang. Bali mga kaaswang, ibinahagi sa akin ni Lolo Emong ang karanasan niyang ito nang minsang makipiesta kami sa kanilang lugar sa Quezon Province at minsang nagkaroon kami ng salo-salo sa kanilang bahay ng araw ng kapiyastahan. Kaunting kaalaman lang po sa lahat ng mga tagapakinig. Si Lolo Emong ay lolo ko sa mother side. Kapatid po siya ng tatay ng aking ina na si Lolo Isko. Ayon kay Lolo Emong, nangyari ang karanasan niyang ito dekada 60 at nasa edad 26 pa lamang si Lolo Emong ng mga panahong iyon. Kahit tubong probinsya umano siya ay hindi siya naniniwala sa mga kakaibang nilalang katulad ng mga aswang at engkanto o kung ano paman. Sa kadahilan ng nag-edad na lang ng 25 at nagbinata na lang siya ay hindi pa rin siya nakakasaksi ng anumang kakaiba at hindi pa siya nakakakita ng mga sinasabi nilang aswang o engkanto. Aniya pa, kasabihan niya daw noon na to see is to believe. Kumbaga kailangan niya makita muna o masaksihan bago siya maniniwala. Hanggang sa dumating ang araw na hindi niya inaasahan at magpapabago ng pananaw niya
pagdating sa mga kakaibang nilalang. Araw ng Biyernes iyon at halos abala na ang mga binatilyo sa kanilang baryo sa paghahanda ng mga banderitas para sa magaganap na kapiyastahan sa kanilang baryo sa lugar ng Quezon Province. Sa susunod na iyon ng ikatlong araw. Hindi ko na po sasabihin ang eksaktong pangalan ng lugar na iyon, mga kaaswang. Sapagkat halos po lahat ng mga kamag-anak ng aking inay ay nandoon pa rin naninirahan magpahanggang sa ngayon. Nakasanayan na kasi sa baryo nila Lolo Imong ang magkaroon ng mga dekorasyon sa daan at simbahan sa tuwing sasapit ang kipiyastahan sa lugar nila. At uso rin ang sayawan na tinatawag nilang diskuhan. Habang naglalakad si Lolo Imong ay nakita niya ang hinahangaan niyang babae na si Emily. Tumutulong ang dalaga sa paghawak at pag-aabot ng mga banderitas sa mga kalalakihang nagsasabit sa mga poste. Kung kaya hindi niya mapigilang hindi mapangiti nang dumako sa kanya ang tingin ng dalaga at binati siya nito. "Emong, tutulong ka ba?" Tanong ng dalaga sa kanya habang iniabot na ang iilan sa mga banderitas. Hindi nakatanggi pa si Lolo Imong sa tinura ng dalaga at tumulong na rin siya. Hindi niya pinalampas ang pagkakataong makausap ang dalaga. "Tiyak akong magiging masaya ang kapiyastahan dito sa baryo natin. Nasasabik na ako kahit taon-taon itong ginaganap." Wika ni Emily. Sabay abot ng banderita sa lalaking nasa poste upang isabit iyon. Hindi mapigilan ni Lolo mapahanga sa ganda ng dalaga. Kahit na may iilang butil na ng pawis ang dumadaloy sa gilid ng pisngi nito. "Parati namang masaya ang piyesta dito. Siguro madami na naman kayong panauhin, kasama na ang nobyo mo." Tugon ni Lolo. Bagya namang natigilan ng dalaga at napatingin sa kanya. "Nobyo?" Takang sambit ng dalaga na natatawa. Tumango naman si Lolo nang hindi nakatingin sa dalaga at kunwari ay abala. "Wala akong nobyo. Parang hindi mo naman kilala ang itay ko." Iiling-iling na tugon ng dalaga at napabuntong hininga pa ito. Kilalang batika ng manggagamot kasi ang ama ni Emily noong kabataan nito. Ngunit nang magkaedad na at tila nagkaroon ito ng galit sa sarili at hindi na muli pang ng gamot magmula nang yumao ang ina ni Emily. Hindi na din nakikipagsalamuha pa sa iba nilang kabaryo at naging mailap na rin sa mga tao. Ngunit kahit ganun pa man ay nire-respeto pa rin ito ng mga nakatira sa kanilang baryo dahil sa laki ng utang na loob ng mga kabaryo nila nang minsang nahuli at napatay ng ama ni Emily ang aswang na namiminsala sa kanilang baryo. Napangiti naman si Lolo Imong nang makuha ang nais ipahiwatig sa sinasabi niyang iyon sa dalaga. Ngayon ay napagtanto niyang walang nobyo ang dalaga at pwedeng-pwede niya na itong pormahan. "Pwede naman ako na lang ang maging nobyo mo. Kaya ko naman ang itay mo eh." Taas noong wika ni Lolo. Napahalakhak naman ang dalaga at tinakalang biro lamang ang sinabi ni Lolo Imong. Subalit seryoso si Lolo ng mga oras na iyon. "Walang sino man ang may kaya sa itay ko. Alam mo naman kung gaano katapang iyon." Humahagik-gik na tura ng dalaga. Maya-maya pa ay biglang iniabot ng dalaga kay Lolo ang lahat ng hawak niyang banderitas at mabilis nang naglakad paalis. Laking pagtataka naman ni Lolo dahil madaling-madali si Emily na sa tingin ni Lolo ay pauwi na ang dalaga dahil sinundan pa ito ni Lolo ng tingin at tinahak ng babae ang daan patungo sa bahay nila. "Bakit nagmamadali yun? Anong ginawa mo doon?"
Takang tanong ng lalaking inaabutan kanina ni Emily ng banderitas. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang umalis. Wala naman akong ginawa doon. Tugon ni Lolo. Ikaw na nga dito. May gagawin pa ako eh. Iniabot na lahat ni Lolo ang hawak niya sa lalaking kausap at umalis na rin siya. Si Emily lang kasi talaga ang sadya niya kaya siya tumulong. Habang naglalakad si Lolo Imong ay nakasalubong niya ang matalik niyang kaibigang si Tibong at may bitbit itong alak. Iiwas pa sana siya nang bigla siyang tawagin ito at agarang nilapitan. Tol, so anong punta mo? Tanong ni Tibong sa kanya. Dyan lang tol. Ngingiting-ngiting sagot ni Lolo. Sama ka sa amin tol. May kunting inuman kila paring Willie. Birthday kasi ng anak niya. Aya nito kay Lolo. Tatanggi pa sana si Lolo Imong ngunit wala na siyang nagawa ng akbayan siya ng kanyang kaibigan. Napasabay na lang siyang maglakad papunta sa bahay ng kumpare ni Tibong. At noong makarating nga sila sa bahay ni Willie kung saan sila mag-iinuman, ay marami na ang taong naroroon at nagsisipagkain na ang mga ito. Masaya naman silang pinapanhik ni Willie sa bahay nito at pinakain muna. Matapos nilang kumain ay nagtungo na sila sa likod ng bahay kung saan naroroon na ang ilan nilang kabaryo at nag-iinuman na. Nakipag-inuman na rin si Lolo Imong at ang matalik niyang kaibigan na si Tibong sa mga ito. Noong unay paunti-unti pa lang ang pag-inom ni Lolo ng alak. Hanggang sa naparami na ang inom niya. Dala ng kabinataan ay medyo makulit noon si Lolo at naging maingay umano siya ng medyo natamaan na ng pagkalasing. Nakailang tungga pa umano siya ng alak nang makaramdam siya ng pagkaihi. Kung kaya nagpaalam siya sa mga kainuman niyang iihi muna siya. Dahil hindi pa naman uso ang banyo sa loob ng bahay noon mga kaaswang, ay nagtungo na lang siya sa malaking puno. Hindi kalayuan sa pinag-iinuman nila upang doon na lang umihi. Aniya pa, habang umiihi siya ay sisipol-sipol pa siya noon. Nang bigla na lang siyang nakarinig ng malakas na pag-angil ng galit na aso. Kaya agaran siyang nagpalingalinga kung saan nagmumula ang pag-angil ng aso. Hanggang sa napapitlag na lang siya bigla. Nang pagkabalik niya ng tingin sa harap ay kitang-kita niya ang isang malaki at itim na asong nagbabaga ang mga matang, namumula at umaangil sa galit. Ay takte, animal na aso. Bulalas ni Lolo at paatras na nagmamadaling inayos ni Lolo Imong ang kanyang suot na short dahil sa gulat. Maging ang kanyang mga kainuman ay nabigla rin at napausisa kung ano ang nangyayari kay Lolo Imong. Kabado at takot na takot si Lolo nang dahang-dahang papalapit sa kanya ang umaangil na asong itim at akmang susunggaban na sana siya. Mabuti na lang at agad siyang nilapitan at hinila ng iilan niyang kainuman para mapalayo sa asong hindi alam ni Lolo Imong kung saan ito nagmula. Nang makalayo unti si Lolo Imong ay nakita niyang binubugaw gamit ang mahabang kahoy ni Tibong ang itim na asong nakatitig at galit pa rin na umaangil kay Lolo Imong na para bang ilang sandali lang ay susunggaban na siya nito. Nagalit na rin si Lolo noon dahil umaamba pa rin ang asong susugod sa kanya. Kaya naman agaran nang naghanap ng pamalo si Lolo at di nga naglaon ay nakita niya ang may kalakihang kahoy. Mabilis niyang kinuha ito at agad na inahampas sa aso. Dala ng kalasingan ay sobrang lakas ng kanyang pagkakahampas noon na walang ano-ano ay ikinatumba na kaagad ng aso. Umungol pa ang aso bago ito natumba at nagtangka pang tumakbo palayo.
Ngunit sinundan na ito ng palo ng iba pang kainuman nila lolo. At hindi nga nagtagal, ay namalayan na lang ni Lolo Imong na niluluto na nila ang malaking itim na aso at ginawa nila itong pulutan. Matapos ang inuman nilang iyon ay maayos namang nakauwi si Lolo hanggang sa nagising siya kinabukasan. Masakit na masakit ang kanyang katawan na para bang pinagpapalaw siya ng kung anong bagay habang natutulog siya. Napakasakit rin ng kanyang ulo. Nay! Nay! Garalgal na tawag ni Lolo Imong sa inay niya dahil hindi niya pa kayang bumangon sa kinahigaan. At sa tuwing gagalaw siya ay napakasakit umano ng kanyang likod at napakakirot nito. Kahit ang paghinga niya ay nakakaapekto sa sakit na nararamdaman niya sa likuran. Agad naman lumapit ang kanyang ina at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Sinabi ni Lolo na masakit ang kanyang buong katawan, kung kaya sinabihan siya ng kanyang ina na marahil ay hangover lang ang kanyang nararamdaman. Sandali pang ipinahinga ni Lolo ang kanyang katawan at nagbabaka sakaling mawala ang hangover niya. Pinilit niya pang dumapa para maibsan ang nararamdaman niyang kirot sa likuran niya. Hanggang sa makalipas ang ilang oras at magtatakip silim na sa kadahilanang mahigit 6:00 na iyon ng hapon. Nang marinig niyang tinawag siya ng kanyang ina upang bumangon na sapagkat maghapon na siyang nakahiga sa kanyang papag. Narinig naman iyon ni Lolo at tinangka na nga niyang bumangon subalit napaungot na lang siya nang maramdaman niyang napakasakit pa rin ang kanyang likuran. Nagagalit na ang kanyang ina ng mga sandaling iyon dahil akala nito nagbingi-bingihan siya. Ngunit nang makalapit ito sa kanya ay laking gulat na lang nito na puno ng dugo ang likuran ni Lolo Imong. Nagtatakang nagtanong pa ito kung ano ang nangyari kay Lolo. Subalit hindi siya masagot ni Lolo dahil hindi naman nakikita ni Lolo ang kanyang likuran. Ayon daw sa ina ni Lolo ay tumatagas ang dugo sa likuran ni Lolo at nang hubarin nila ang suot na damit ni Lolo ay laking gulat nilang lahat nang makita ang napakalaking latay at sugat sa likuran ni Lolo na animoy. May humahampas at tumataga sa kanya. Agarang nagpatawag ng manggagamot ang inay nila Lolo Imong. Ngunit lumipas na lang ang 2 araw ay wala silang mahanap na manggagamot na pwedeng kumamot kay Lolo. Sa kadahilan ng idadaos na ang kapiyastahan at abala na ang lahat. Hindi na nakapaghanda pa ang mga magulang ni Lolo Imong ng araw ng piyesta dahil abala ang mga ito sa pagtitingin kay Lolo at makahanap ng manggagamot na albularyo. Kinabahan na rin ang ina ni Lolo dahil walang patlang ang gabing hindi siya dinadalaw ng aswang. Lumalala na rin ang kalagayan ni Lolo Imong na maging ang pagsasalita niya ay naapektuhan na dahil sa sugat niya sa likod na nagkakaroon na ng nana at maliliit na uod na tila ba kinakain na ang kanyang likuran. Pasintabi po sa lahat ng kumakain. Hindi maintindihan ni Lolo Imong ang nangyayari sa kanya noon. Ang sakit na nararamdaman niyang tila unti-unti siyang pinapatay at kinakatay ng buhay. Dahil sa bawat unting pagkilos niya ay namimilipit siya sa sakit ng likuran niya. Napabalita na rin sa baryo nila ang nangyari kay Lolo Imong at sinasabi ng iba na baka may nakaaway si Lolo Imong at tinaga siya ng pauwi. Subalit imposible iyon dahil kung tinaga siya ay dapat pumanaw na siya kaagad. Pasuko na noon si Lolo Imong sa buhay niya nang bigla niyang marinig ang boses ni Emily. Nakausap ang kanyang ina. Ano ho bang nangyari kay Imong, Nay? Maayos naman po siya nung nagkausap kami kinahapunan. Rinig ni Lolo na wika ni Emily.
Hindi ko alam, iha. Nagising na lang yan siyang ganyan na. Hindi na namin alam ang gagawin namin. Nag-aalalang wika ng inay niya. Sige po, Nay. Si Itay na po ang bahala. Naramdaman ni Lolo Imong ang mga yapak. Papalapit sa kinahigaan niya. Nang sipati niya ito ay nakita niya ang ama ni Emily na nakatitig sa kanya ng mabuti. Mahabaging Panginoon, kawaan mo ang batang ito. Bulalas ng ama ni Emily habang papalapit kay Lolo Imong nang makita siya nitong nakadapa sa kinahigaan niya. Napa-sign of the cross pa ito nang makalapit sa kanya ng tuluyan at agad-agad nang inumpisahan ang panggagamot. Naglabas ito ng mga kagamitan sa pagtatawas at inumpisahang tawasin si Lolo Imong. Napabuntong hininga ito nang makita ang lumabas sa tawas. Ginantihan ka ng aswang na mambabarang, iho. Siguro ay may malaking nagawa kang kasalanan sa aswang na iyon. Wika ng albularyo kay Lolo. Anong ibig niyo pong sabihin? Tanong ni Lolo, dahil maski siya ay naguguluhan na rin sa nangyayari sa kanya. Alaga ng aswang na iyon ang asong kinatay niyo nung gabing nalasing kayo. Direktang wika ng albularyo. Akmang magtatanong pa sana si Lolo nang biglang nagwika ang albularyo ng, nakita ko ang balintataw na may pinatay kayong aso. Subalit ang hindi niyo alam, ang asong iyon ay alaga ng aswang. Sige, gagamutin kita, ngunit nakasalalay sa paniniwala mo ang magiging resulta ng gamutang ito, iho. Pakiusap, gamutin niyo po ako. Hirap na ako sa kalagayan ko. Pagmamakaawa ni Lolo Imong. Nabag naman ang albularyo sa kanya kung kaya ginamot siya nito. Naramdaman umano ni Lolo na may ipinunas ang albularyo sa kanyang likuran na talagang nagpaimpit sa kanya. Dahil sa sobrang hapde. Kasunod nun ay may itinapal itong dahon na hindi niya alam kung anong klaseng dahon na mas malapad pa sa palad ng tao at hugis puso ito. Makalipas ang 1 oras na gamutan ay natapos na rin sila at nakaupo na ng maayos si Lolo Imong sa kanyang kinahihigaan na para bang walang anong mangyayari sa kanya sapagkat nanumbalik na kaagad ang kanyang lakas. Agad naman nang hingi ng makakain si Lolo Imong dahil sa sobrang gutom na nararamdaman niya. Hanggang sa makalipas lang ang ilang sandali ay nakaramdam na ng kakaibang presensya si Lolo at biglang umalinsangan ang buong paligid. Natila ba init na init siya sa kanyang katawan at nakakaamoy na rin siya ng napakabahong amoy. Kasunod noon ay may narinig na silang malakas na pagaspas ng pakpak at huni ng wakwak na pahina ng pahina. Maganda kayo dahil nariyan na ang aswang na mambabarang. Wika ng albularyo at agarang kinuha ang buntot ng paging nasa lagayan nitong aparatos. Pagkatapos ay nag-usal ito ng orasyon at inihip sa buong katawan at maging ang buntot pagi ay inusalan rin iyon ng orasyon. Wika pa ni Lolo para umanong lumindol ang kanilang bahay dahil sa galit na galit ang aswang na lumalagabog sa taas ng bubungan at pinagsisira nito ang pawid ng kanilang bubong. Kaya naman nahintakutan at malakas ang kabog ng dibdib ni Lolo at napahawak na lang ito sa kamay ni Eme. Agaran naman siyang hinampas ni Eme dahil sa nananantsing lang umano siya kahit na inaaswang na sila. Dito lang kayo sa loob ng bahay at ako na ang bahala sa aswang na iyan. Wika ng albularyo. Tay, mag-iingat po kayo ha. Pag-aalalang wika ni Eme sa kanyang ama. Tumango naman ang albularyo at pagkatapos ay naglakad na ito palabas ng bahay.
Pagkalabas ng albularyo ay bigla na lang nagkagulo sa labas na para bang dinudumog na ng aswang ang albularyo. Kaya naman napasilip na si Lolo sa may butas at hinagilap kung ano na ang nangyari sa albularyo. Nung makasilip na siya mga kaaswang, sa maniwala daw kayo at sa hindi, ay sobrang kilabot umano ang kanyang nararamdaman. Dahil kitang-kita niya ang nakakahilakbot na matandang lalaki na may matulis na pangil at walang humpay na tumutulo ang laway. Nagbabaga ang mga matang namumula habang pilit na dinudumog ang albularyo. Subalit kahit anong gawin ng aswang, ay hindi niya malapit-lapitan ang albularyo na panay naman ang hambalos nito ng buntot ng pagi sa aswang na nag-aakmang lalapit. Hanggang sa nasipat ni Lolo na tuluyan ng nanghina ang aswang at bago pa man ito nakalayo, ay isang malakas na hampas ang ginawa ng albularyo na nagbigay ng malaking latay sa likuran ng aswang at dumugo daw iyon. Nung tuluyan nang nawala ang aswang, ay tsaka pa lamang bumalik ang albularyo sa loob ng bahay. Laking pasasalamat ni Lolo Imong sa ama ni Emily na gumamot at tumulong sa kanya. Dahil kung hindi, ay tiyak babawian na siya ng buhay. At paniguradong magiging hapunan rin siya ng aswang na mambabarang na iyon. Ayon pa kay Lolo, ay pinilit ni Emily ang kanyang ama na gamutin si Lolo nang malaman ng dalaga ang kanyang kalagayan. Kinabukasan nga'y nabalitaan na lang nilang may namatay na matanda umano sa Karatig Baryo. At ang ikinumatay raw nito ay nadulas raw sa ilog, kung kaya nagkaroon ng malaking sugat sa likurang bahagi at iyon ang ikinamatay. Magmula daw nang mamatay ang matanda na yon, ay hindi na rin daw nakikita ng mga Karatig Baryo ang alagang itim na aso nitong umaalulong tuwing sumasapit ang 12:00 ng gabi. At wala na rin daw umano silang kababalaghan pang nararamdaman at naging panatag na rin ang kanilang pamumuhay dahil wala nang nagkakasakit sa hindi maipaliwanag na karamdaman. Tungkol naman kay Lolo Imong at kay Emily, sa amin na lang yon kung anong naging istorya sa kanilang buhay. Baka kasi maraming mainggit na single dyan. De joke lang po. Hindi ko na masyadong pahabain pa. Hanggang dito na lang po ang kwento ko mga kaswa. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at tumapo sa videong ito. Muli po, ako po si Mary ng taga-Taytay Rizal. Alright. Muli po, bago tayo magtapos mga kaswang, shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Jean Antisoda. Shoutout po kay Leone Quinones ng Malabuyok, Cebu. At salamat po kay Chip in Chick na wala daw ang insomnia niya dahil sa atin. Sana mawala na ang tuluyan yan, ma'am. Shoutout po kay Ligaan ng Kuwait. Shoutout po kay Princess Ann Bola. At pinapa-shoutout din niya ang jowa niya na si Lindilo Almada. O shoutout tayo sa'yo. Shoutout po kay Melissa Basinillo ng Damam, Saudi Arabia. Yun lang po muna at hanggang sa susunod. Magandang araw po sa inyo mga kaaswang. Tuwagin niyo na lamang po ako sa pangalang Maril. Hindi ko tunay na pangalan at 39 anyos na at kasalukuyang naninirahan dito sa lalawigan ng Quezon City. Tubong Maynila po ako mga kaswang at nais ko lang ibahagi sa inyo at sa lahat ng mga tagapakinig ang aking hindi malilimutang karanasan kasama ang aking kaibigang si Andrea. Nang minsang magbakasyon kami sa kanilang probinsya na hindi ko na lamang babanggitin pa ang baryo kung saan naganap ang pangyayaring ibabahagi ko sa inyo.
Basta po ang baryong iyon ay nasasakupan ng Samar. Nangyari ito dekada 90, Sir Caspar. At nung mga panahong iyon, ay dalaga pa lamang kaming pareho ng aking kaibigang si Andrea. Sumakto kasing bakasyon iyon sa eskwela at kinakailangan umuwi ni Andrea sa kanilang probinsya. Kung kaya naisipan itong isama ako, agaran naman akong pumayag at sumama sa kanya para magbakasyon sa kanilang probinsya. Dahil sa laking Maynila nga ako, ay hindi ako naniniwala sa mga sabi-sabing may aswang umano sa mga liblib na probinsya at huwag masyadong makikipag-usap sa mga tao. Lalo na kapag hindi ka kilala, baka kasi mabati ka raw. Hay nako Andrea, uso pa ba yung mga ganyan? Pagtataray ko sa kanya. Basta makinig ka at maniwala ka na lang sa mga sinasabi ko. Tugon nito sa akin. Oo na, sige na. Ikaw ang bahala. Maniniwala na ako sa mga sinasabi mo. Mataray kong wika. Isang araw, kasama ko ang kaibigan ko nang magtungo kami sa isang liblib na baryo kung saan naroroon umano ang mga kamag-anak ng kanyang mga magulang na hahatiran niya ng kanyang pasalubong. Hindi naman ako nagpaiwan para makapamasyal na rin ako. Maliwanag pa nang umalis kami sa kanilang bahay dahil pinilit kong maglakad na lang kami ng kaibigan ko patungo sa baryo kung saan naninirahan ang mga kamag-anak nila. Noong una ay hindi pa siya pumayag sapagkat malayo-layo daw ang kinatitirhan ng mga ito. Subalit napilit ko rin siya sa huli ng sabihin kong, minsan lang naman ako makapamasyal dito. Isa pa, kung kaya naman natin palalakarin ang bahay nila, edi lakarin na lang natin. Total, hindi naman mainit dito sa dinaraanan natin kasi mapuno naman. Wika ko sa kanya. Napabuntong hininga naman siya at nagwika na. O siya. Basta wag kang magrereklamo sa pagod ha. Oo naman, ako pa. Masayang tugon ko. Sus, yari ka sa akin mamaya kapag nagreklamo kang babaita ka. Pagbabanta ni Andrea. Nginusuan ko naman siya at nagsabi ng, baka ikaw pa nga ang magrereklamo kaysa sa akin mamaya eh. Basta, tara na. Wag kang magrereklamo talaga. Habang naglalakad kami ay namamangha ako sa mga tanawing nakikita ako sa bawat dinaraanan namin. At talagang napakapayapa ng paligid. Tanging mga huna ng ibon lang ang maririnig mo. At sariwang hangin ang malalanghap mo. Hindi tulad sa syudad na maingay. At mainit ang hangin sa katanghaliang tapat. Isa pa, mausok at maalikabok pa sa Maynila. Makalipas ang siguro'y kalahating oras na paglalakad namin ni Andrea, ay nakaramdam na ako ng pananakit ng bintet, pagod at nauuhaw na rin. Kaya naman sinabi ko muna sa kaibigan ko na magpahinga muna kami. Tumingin naman siya sa kanyang orasan, saka nagwika na. Gagabihin tayo kapag nagpahinga pa tayo ng matagal dito. Medyo malayo pa kasi yung pupuntahan natin, Bisti. Kaya bilisan na nating maglakad. Sambit niya. Napabusangot naman ako sa tinura ng kaibigan ko. Pagod at uhaw na nga ako eh. Mas mabuti pa bumili na lang muna tayo ng maiinom o makakain man lang. Wika ko sa kanya. Doon ka na lang uminom at magpahinga sa bahay ng tiyahin ko kapag nakarating na tayo. Akmang hihilahin niya na ako para magpatuloy sa paglalakad. Nang sa di kalayuan ay nasipat ko ang isang panaderya. Amoy na amoy ko ang napakabangong samyo ng tinapay mula sa kinaroroonan namin. Agaran ko namang itinuro ang panaderyang pinipilahan ng napakarami.
Ayun o, may panaderya roon. Tara, bili muna tayo. Sakto mag-alas 3 naman eh. Magmerienda muna tayo sandali. Wika ko. Wala nang nagawa pa ang kaibigan kong si Andrea, kundi ang sumunod na lang sa akin. Dahil nauna na akong tumakbo papalapit sa panaderya. Noong makalapit na ako sa tindahan, ay napakunot-noo ako at nagtaka. Dahil napapansin ko na nagtinginan sa akin ang mga nakapila roon. Hindi ko na lang sila pinansin at nakatingin lang ako sa bandang unahan dahil na rin sa iisang klase lamang ang binibintang tinapay. Habang naghihintay ng makabili ay may biglang sumingit na matandang babae at nagsalita ng, "Huwag kang pumili dito, iha. Mukhang tayo ka pa naman dito." Garalgal at pabulong na wika ng matandang babae at marahan pa ako nitong tinutulak. "Ha? Bakit naman po? Bibili lang naman ho ako ng tinapay." Tugon ko sa matanda. Magsasalita pa sana ulit ang matanda nang biglang magsalita ang tendero ng panaderya. "Paunahin niyo na iring dalagat, mukhang may lakad pa iyan." Nakangiting tura nito at matalim na tinignan ang matandang babae. Napatingin ako sa kaibigan ko at napansin kong nagtataka rin ito. Akmang hihilain niya na sana ako nang biglang magsigilid ang mga taong nakapila sa tindahan at binigyan ako ng daan ng mga ito upang mauna nang makabili ng tinapay. "Tara na, Maril. Hindi dapat tayo bumibili sa daan ng basta-basta." Pabulong na wika sa akin ng kaibigan kong si Andrea. Dahil sa hiya ko sa mga taong nakapila na gumilid pa para sa akin, ay wala na akong nagawang iba kundi ang tuluyan na lang bumili. Matapos kong bumili ay nagpasalamat na muna ako sa mga ito bago ako tuluyang umalis kasama ang kaibigan ko at nagpatuloy na kami sa aming paglalakad. Nawirdohan lang ako sa tindahang iyon dahil tanging tinapay lang talaga ang tinitinda nila at wala nang iba. "Grabe naman ang tindahan na yun, biste. Napansin mo ba? Puro tinapay lang ang kanilang paninda." Wika ko sa kanya. "Ikaw kasi sabi ko sa iyo, huwag kang basta-basta bumibili eh. Baka mamaya may nilagay pa sa tinapay na yan ng kung ano." Saway niya. Dahil sa gutom na nga ako ay hindi ko na siya pinakinggan pa. At habang naglalakad kami ay kinain ko ang nabili kong tinapay. Inalok ko pa ang kaibigan kong si Andrea na kumain ng tinapay. Subalit umiling lang ito at sinabing busog pa umano siya. Tandang-tanda ko pa mga kaaswang na sarap ako sa pagkain ng tinapay na iyon habang naglalakad kami sa daan. "Bahala ka. Kung ayaw mong kumain, masarap pa naman ang tinapay na to." Wika ko pa. Magdidilim na nang makarating kami sa baryo ng kamag-anak ng kaibigan ko. At sa hindi ko inaasahan ay liblib na baryo na pala ang kanilang lugar. Sa kadahilan ng napapaligiran na ito ng mayayabong na talahiban at nagtataas ang puno sa gilid ng daanan. "Dito nakatira ang kamag-anak mo sa lugar na ito, Andrea?" Tanong ko sa kanya. "Oo, bakit?" Balik na tanong niya. Ha? Wala naman. Nakakatakot lang kasi dito eh." Pabulong ko sa kaibigan ko. Nakikita kong pagpasok pa lang namin sa baryong iyon ay nagsisipagtinginan na sa amin ang mga taong naroroon, na para bang noon lamang sila nakakita ng mga taong dayo. "Sinabi ko naman sa iyo kaninang sumakay na lang tayo eh, para mapabilis tayo sa pupuntahan natin." Reklamo niya sa akin. Ayos lang rin tong naglakad tayo, parang namamasyal na rin naman tayo."
Nakangiti kong sagot. Sumimangot naman ang kaibigan ko at nagpatuloy na lang kaming maglakad. Makalipas ang ilang sandali, ay tuluyan na naming narating ang maliit na kubo at may natanaw akong matandang babae ang papalapit sa amin. Iha, napasyal kayo. Bakit ganitong oras naman kayo pumasyal dito sa baryo namin? Nakangiting bungad na tanong ng matandang babae sa amin. Pinapaabot po kasi ni inay ang pasalubong para sa inyo, Lola. Tugon ni Andrea sa matanda na napag-alaman kong iyon pala ay ang kanyang lola sa ina. Nang madako ang paningin nito sa akin, ay nanlaki ang mga mata nito. Tsaka agarang kinuha ang daladala ng kaibigan ko at hindi na kami nito pinapasok pa sa loob ng bahay. Nagsama ka pa talaga ng kaibigan mo, Iha. Dapat hindi na kayo nagpunta dito ng ganitong oras. Alam mo namang delikado ang baryong ito, di ba? Pag-aalalang wika ng matanda. Tumango naman si Andrea at humingi ng paumanhin sa matanda dahil nakalimutan niyang baryo pala iyon ng mga aswang. Matagal na panahon na kasi siyang hindi nakadalaw sa kanyang lola, kung kaya nalimutan niya na kung anong klaseng baryo ang kanilang napasukan. Umalis na kayo rito at bilisan niyo na, lalo pat may dayo kang kasama. Nako, alam mo namang mabango sa mga aswang ang dayo. Wika pa ulit ng lola ni Andrea. Nagtataka man ako kung ano ang nangyayari dahil napansin kong tila ba natatarantang matanda at hindi ito mapalagay. Ngunit hindi na lang ako nagtanong pa kay Andrea dahil nakaramdam na rin ako ng matinding takot at kilabot. Lalo na nang makita ko ang mga taong titig na titig sa amin sa hindi kalayuan. May nalalangha pa rin akong kakaibang amoy na amoy malansang dugo na para bang malapit lang ang baryong iyon sa palengke. Kung kaya sumasabay sa simoy ng hangin, nalalanghap ko ang malansang amoy ng dugo ng hayop. Kaya hindi ko napigilang mapatakip ng ilong. Matapos nilang mag-usap ay agaran na kaming pinaalis ng matanda at nagsabi ito sa aking kaibigan na magmadali na kaming maglakad. Nang sa ganoon ay makabalik kami kaagad sa baryo nila Andrea. Kaya naman nagmadali na kaming maglakad at halos makaladkad na ako ni Andrea. Sandali, biste. Masakit na yung paa ko. Makakaladkad mo na ako. Reklamo ko sa kanya. Halika na, bilisan na nating maglakad. Wika niya. Teka lang, bakit ba? Makakarating din naman tayo sa baryo niyo ah. Huwag ka lang magmadali. Wika ko pa dito. Basta. Mamaya ko na ipaliwanag sa'yo pagdating natin sa bahay. Narinig mo naman siguro ang sinabi ni Lola, di ba? Kung anong klaseng baryo itong napasukan natin. Wika niya sa mahinang boses. Nang marinig ko naman ang sinabi niya ay naging dahilan iyon para magtaasan ang mga balahibo ko sa batok at agaran na akong nagmadaling maglakad. Naloko na. Nandito kami sa liblib na baryo ng mga aswang. Bubulong-bulong ko sa sarili. Ilang sandali pa ay nakalabas na kami sa baryong iyon. At napapansin kong sinusundan pa rin kami ng tingin ng mga taong naroroon sa baryong iyon. Makalipas ang ilang sandali ay nagpahinga muna kami dahil sa napapagod na ako kakalakad. Hanggang sa maya-maya pa'y akmang magpapatuloy na sana kami sa paglalakad. Nang bigla kaming makarinig ng mahinang angel sa gilid ng daanan. At tila ba galit na aso iyon. Nagpalingalinga pa kami sa gilid at sa likurang bahagi ni Andrea. Subalit noong makita namin ang nilalang ay saglit kaming naniga sa kinapwestuhan namin.
Sa kadahilan ng dahan-dahan itong naglalakad papalapit sa kinaroroonan namin. Umangil ang nilalang at nakalabas ang matutulis na mga ngiping. May mga malalapot na laway pang naglalaglagan sa lupa. Anong klaseng hayop yan? Turo ko sa malaking nilalang na hindi ko maintindihan kung anong klaseng hayop yan. Aswang yan. Aswang. Takbo na, Bisti. Sigaw ni Andrea at kaagad na akong hinila patayo. Dahil sa buong buhay ko ay noon pa lamang ako nakakita ng ganoong klaseng nilalang. At sa maniwala man po kayo't sa hindi, nang mga sandaling iyon ay tila papanawan na ako ng ulirat dahil sa sobrang nakakahilakbot at nakakatakot ang itsura ng nilalang na tinatawag na aswang. Kung kaya't kumaripas na ako ng takbo at hindi na inalintanang naiwanan ko na ang kaibigan kong si Andrea. Maril, sandali, hintayin mo ko. Rinig kong sigaw niya sa akin. Humabol naman sa akin si Andrea at narinig ko pa ang pagtawag niya sa pangalan ko. Hanggang sa maya-maya pa ay nakarinig na ako ng huni ng wakwak at mga yabag ng paa na tila ba naghahabulan. Kung kaya mas lalo pa akong kumaripas ng takbo. Hanggang sa ilang sandali pa ay natanaw ko na ang mga kabahayan. Bilisan mo na ang pagtakbo, Andrea. Gusto ko pang mabuhay. Sigaw ko habang hindi ito nililingon. Ito na nga, tumatakbo na nga ng mabilis eh. Sigaw ulit ng kaibigan ko sa akin. Makalipas pa ang ilang sandali ulit ay nakarating na kami sa kabahayan. Kung kaya doon na ako nagpasyang huminto sa pagtakbo at lumingon. At noong lingunin ko na nga ang kaibigan ko, mga kaaswang, ay may nakita akong malaking ibong lumipad palayo at dalawang naglalakihang asong may wangis ng tao na nakatanaw mula sa malayo. Nang makarinig ako ng komosyon ay agarang nagtatatakbo pabalik sa pinanggalingan namin ang dalawang asong nakita ko. Ayos lang po ba kayo mga iha? Tanong ng mga taong nakarinig sa sigawan naming dalawa ni Andrea. Nangangatog ang katawan ko at sinabi sa kanilang hinahabol kami ng mga aswang. Nang malaman nga ng mga tao na nanggaling kami sa liblib na baryo sa unahan ay doon pa lamang ang mga ito nagsabing baryo umano ng mga aswang iyon. Mabuti at ligtas kaming nakalabas sa baryong iyon. Dahil kung hindi ay malamang sa malamang ay nakain at naging hapunan na kami ng mga aswang sa baryong iyon. Nagsuhestyon ng iba sa mga taong nakiusisa sa amin na ihahatid na lang nila kami papunta sa bahay ng kaibigan ko. Sige po, maraming salamat po talaga sa inyo. Nanggagatal na wika ko. Agara namang hinatid na nga kami ng tatlong lalaki na nagmagandang loob sa amin. Sa loob pa lang ng tricycle ay kakaiba na ang nararamdaman ko. Na tila nahihilo at nasusuka ako. Nagiging dalawa na rin ang paningin ko at tila ba may kung anong gumagalaw sa loob ng lalamunan ko. Nag-aalala naman akong tinanong ng kaibigan ko nang makita niyang namumutla na ako at sobrang lamig na ng katawan ko. Subalit napakainit umano ng nararamdaman ko. Ramdam na ramdam ko din ang pagsakit ng tiyan ko na parang hinahalukay ang kalamnan ko. Nangingiyak-ngiyak na ako sa sakit na nararamdaman ko. Nang makarating kami sa bahay nila Andrea, ay tuluyan na akong nawala ng ulirat at hindi ko na alam ang sumunod pang nangyari. Ayon naman sa kaibigan ko na pagkababa ko pa lang ng tricycle ay nagsusuka na ako at nawala na lang bigla ng malay. Mabuti na lang at agaran akong nasalo ng isa sa mga lalaking tumulong sa amin dahil kung hindi ay tiyak na mababagok ang ulo ko
sa mabatong daanan. Nang maipasok umano ako sa bahay nila, ay kaagad na nagpatawag ng manggagamot na albularyo ang kanyang ama at ina na nagmula pa sa kabilang baryo. Ang manggagamot na tawagin na lang natin sa pangalang Kaberteng. Lahat ng mga nagkakasakit sa baryo o sa kabilang baryo ay dinadayo siya upang magpagamot. Kaya naman nang makita ako nitong wala pa ring malay at putlang-putla na ang bibig ay napaantanda ito at nagwika ng, "Diyos ko, kaawaan niyo ang batang ito at napakarami ang nagnanais na makuha siya." Bulalas ng manggagamot at agaran na ako nitong nalapitan at nag-usal ng orasyong panggamot sa akin. Bahagya pa nitong itinaas ang suot kong damit at itinapat nito ang dalawang daliri sa ibaba ng pusod ko. Laking pagtataka nila na bigla na lang akong nagising at nagsusuka ng kulay itim na likido na tila panis at bulok na dinuguan. Tinanong ng albularyo sa kaibigan ko kung ano ang kinain ko at gayon na lamang ang pagsusuka ko. Ikunento naman ng kaibigan kong si Andrea ang lahat ng nangyari sa amin. At noong bumili at kumain ako ng tinapay, kahit pa pinagbawalan niya ako. Kitang-kita naman sa mga mata ng matandang manggagamot na albularyo ang pagkagulat nito at agad na humingi ng isang basong tubig sa kaibigan kong si Andrea at inusalan ito ng orasyon. Pagkainom ko ng tubig ay agad na naman akong nasuka ng mga hindi maintindihan at napakabaho ng amoy nito na hindi talaga kaaya-aya. Na parang kumain ako ng hasang ng isang isda na nabubulok na. Nakita kong napailing na lang ang manggagamot at agad niyang pinahira ng langis na ginagamit nito sa panggagamot. Nakita kong napailing na lang ang manggagamot at agad niyang pinahira ng langis ang tiyan ko na ginagamit nito sa panggagamot. Pagkaramdam ko ng mga oras na iyon ay guminhawa ang aking pagkaramdam. Lintik na mga aswang na yan. Hindi talaga titigil hanggat hindi nakakapangbiktima ng mga dayuhan. Galit na sambit ng matandang manggagamot. At agaran itong nag-usal ng iba pang orasyon na hindi ko maintindihan kung ano ba ang mga sinasabi niya. Makalipas ang ilang sandaling gamutan, ay tumayo na ito at nagpausok sa paligid ng bahay ng insenso habang nag-uusal pa rin ng dasal na orasyon. Gulong-gulo at hindi talaga ako makapaniwala sa mga nangyayari ng araw na iyon sa kadahilan ng hindi ko akalain na simpleng tinapay ay ikakapahamak ko ng husto, lalong-lalo na ng mga tao sa paligid. Matapos mag-usal ng albularyo ng proteksyon sa bahay ng mga magulang ni Andrea, ay hinarap ako nito at nagwika na, "Huwag kang basta kakain ng kung ano-ano sa daan, iha, at ikakasama iyan ang buhay mo at ikakapahamak. Pasalamat ka at naagapan ka kaagad, kung hindi ay makalipas lang ang 3 araw, magiging aswang ka na din sa kadahilan ng nayanggaw ka ng aswang, iha." "Opo, Manong. Pangako po, hindi na ako kakain at bibili sa mga liblib na baryo." Naiyak ako sa sinabi ng albularyo. At napayakap na lang ako sa kanya bigla dahil sa pagliligtas niya sa buhay ko. Malaking pasasalamat ko sa lahat ng mga tumulong sa akin ng araw na iyon. At magmula nga na mangyari iyon, mga kaaswang, ay hindi na muli akong sumama pa sa lugar ng kaibigan kong si Andrea. Naging aral na rin sa akin na huwag basta-basta kakain sa ibang lugar. Mas mabuti pang magutom na lang ako kaysa ang maging isang aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento.
Maraming salamat po sa lahat. Muli po, gumagalang, Marel. Bago po tayo magtapos mga kaswang, shoutout ko lang po lahat ng nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Richie Mariarte. Shoutout po kay Jean Antisoda from Davao City. Shoutout po kay Raydin Hervieto. Shoutout din kay Howard TV. Shoutout kay Grace Mendez. Shoutout din kay Lindilo Almada. Oy ma'am, pinapa-shoutout ka ng jowa mo. Sana mapakinggan mo. Shoutout po kay Marie Claire Doke. Shoutout din kay Raquel Gatbonton, new subscriber natin. Shoutout din kay Alfredo Lembre Jr. Shoutout din kay Rowena Vio Vicente ng Kuwait. Uy, ingat ka dyan ma'am. Shoutout din kay Julie Perez. Yun lang po muna sa ngayon ha. Sa susunod muli yung iba. Maraming salamat po sa inyo. Kita-kits. Magandang araw, Sir Caspar. Bigla akong nagka-interes na sulatin ang karanasang aming napagdaanang magpinsan. Nito lang taon. Mga ilang buwan pa lang ang nakaraan nang mangyari iyon. Itago niyo po ako sa pangalang Nike, panganay sa 4 na magkakapatid. At ngayon ay nagiging breadwinner na sa murang edad. Mabuti lang at supportive sa akin ang aking mga tiyo at tiya. Hindi naman nila ako pinababayaan, lalo na sa pag-aaral naming 4 na magkakapatid. Ambag-ambag lang ang mga ito sa lahat ng aming pangangailangan, lalo na sa pag-aaral. Kahit daw iyon lang ang maitutulong nila sa amin. 18 anyos lang ako, Sir Caspar. Wala na akong mga magulang, kaya nasa aking tiyahin na kami nakatira. Dito sa barangay na sakop ng Bacolod City. At nasa tabing ilog ang aming bahay. Ang sabi ng lola, noong araw daw ay napakalaking ilog itong nasa likod ng aming bahay. Dinadaanan pang araw ng bangkang pangbarter. Noong panahon pa ng mga Kastila ang malaking ilog na iyon. Hanggang sa naging haunted na siya at sa huli ay naging daanan na ng mga aswang. Pero duda ang tiyahin ko na malapit lang sa amin ang ibang aswang na dumadaan. Lalo pat nasa bubungan lang talaga namin dumadaan. At kung minsan ay nananadya pa. At sa aming bakuran mismo, tinutudyo ang mga alagang aso. Marami ring nagsasabi na marami daw libing na ginto dito noong panahon pa ng mga Hapon. Kaya maraming elemento ang nakatira. Hindi lang daw ang mga aswang. Tuwing 11:00 ng gabi, alulong na ng mga marami naming aso at ng aming kapitbahay ang maririnig. At kasunod niyan ay ang huni ng wakwak na inakala ko ay mga ibon lang talaga na uwak. Noong hindi ko pa alam at bago pa lamang kami sa bahay nila tiya. Hanggang sa isang pagkakataon noon, gabi iyon. Mga 10:00 pa lang yata. Nang biglang may tila kinakahula ng aso sa harapan ng gate. Binuksan ko ang bintana ng maliit at sinilip ang labas. Pabalik-balik ang aso at tila natatakot ring sumugod sa kung sino man ito. 2 kami noon ng aking pinsan sa double deck na magkatabi. Tulog mantika ito kaya pinilit kong gisingin. Takot din kasi akong lumabas mag-isa. Lalo pat madilim ang labas ng gate. Baka mamaya ay may magnanakaw. Sa huli ay nagising rin ito at nayayamot pang sumunod sa akin. Bit-bit ang flashlight na disular. Sino naman ang baliw na mangangapit bahay sa ganitong oras, Nikki? My God, antok na antok pa ako ha. Kalagitnaan pa ng panganaginip ko bigla mo akong gigisingin. Nayayamot na reklamo nito.
Hinila ko na lamang ito at kapit kamay kami habang papalapit sa harap ng gate. Tingnan lang muna natin. Kanina pa pabalik-balik ang aso sa labas eh. Hindi ako makatulog. Ang ingay-ingay kaya nila. Sagot ko rito. Pagkalabas namin ng bakuran ay tumakbo papalapit ang aso sa amin na tila ba nagsusumbong. May gusto itong sabihin ngunit hindi namin maintindihan. Hanggang sa huli ay bigla itong umalulong. Kaya napakapit kami ng aking pinsan sa isa't isa. Ano ba yan? Meron naman. Nananakot ka eh. Reklamo ulit ng aking pinsan. Kausap ang isa naming aso na biglang umalulong sa harap ng gate. Kasunod niyon ay huni ng tila inahing baboy mula sa harap ng gate. Nagkatingin kami ni Alicia na aking pinsan. Baboy ba iyon? Kunot noong tanong ko sa kanya. Parang, subalit, saan naman galing iyan? May baboy pa bang gumagala sa ganitong oras? Balik na tanong din ito sa akin. Pinailawan nito ang labas ng gate at nabitawan nito ang hawak at kumaripas ng takbo papasok ng aming kwarto. Kaya sumabay na rin ako sa sobrang takot dahil sa paraan ng pagsigaw nito. Para itong nakakita ng multo. Hindi ko man lang namataan ang nilalang na kanyang nakita. Wisit ka, mapapatay mo ako sa gulat eh. Reklamo ko sa kanya. Gaga, mapapatay tayo kapag mananatili tayo roon. Hindi mo ba nakita? Tanong pa nito habang sapo ang dibdib at hinihingal pa dahil sa takot at sa biglang pagtakbo. Siyempre, wala akong nakita. Ikaw ang sumilip eh. Ano bang nakita mo? Tanong ko pa rito. Pasilip-silip pa ako sa labas dahil wala naman akong ideya sa kung ano ang kanyang nakita. Kaya sinubukan ko pa ring silipin at baka naman makikita ko rin. Hindi mo nakita yun. Babae yun. Hindi ko alam kung matanda ba o hindi. Basta mahaba ang buhok. Salaysay pa nito. Nagulat ako dahil ang huni ay baboy tapos isang babaeng nakatuwad. Hala, iyan yata ang sinasabi nilang aswang. Puna ko sa kanyang paglalahad. Hindi na tumigil ang pag-iyak ng mga aso sa labas. Kaya nagtago kaming dalawa sa kumot at tinakpan ang tenga. Biglang may kakaibang amoy kaming nasamyo mula sa gilid ng aming bintana. Kaya nagkatinginan kaming muli. Sarado ang bintanang jealousy subalit maliwanag ang ilaw sa loob ng aming kwarto dahil hindi namin iyon pinapatay hanggang mag-umaga. Naamoy mo rin ba ang naamoy ko? Tanong nito sa akin. Iyon na nga eh, ang baho ng insektong tiyanggaw. May ganoon bang insekto kahit ganito kalalim ang gabi? Balik tanong ko ulit dito. Biglang nagsitayuan ang mga balahibo ko sa batok, lalo na nung biglang lumapit ang kahul ng mga aso sa gilid ng aming dingding. Mabuti na lang at gawa sa semento ang dingding kaya matibay ito. Ngunit mas naging babaho pa ang amoy na iyon. Ang sakit sa ilong, kung kaya't napalipat kami sa aming kinauupuan. Ilang sandali pa ay biglang huni ng wakwak na naman ang aming naririnig mula sa gilid ng bintana. Malalaman mo palang may aswang sa paligid kapag nangangamoy tiyanggaw ng kalagitnaan ng gabi. Abay, hanip mong aswang ka. Ang dami mong alam. Paiba-iba ka pa ng estilo. Saway ng aking pinsan dito. Dati noong nabubuhay pa ang lolo, ang hilig naming makinig sa kwentong aswang ng lolo. Hindi namin inasahan na dumating kami sa punto na kami mismo ang makakaranas na subukan ng mga ganitong nilalang. Kinaluskos nito ang aming dingding. Malamang mahabang kukunya ang gamit. Maya-maya pa ay biglang pinukpok ng mga kamay nito ang bintana. Nabasag pa ang isang jealousy sa lakas ng pagpukpok nito.
Biglang lumabas doon ang pares ng nagbabagang mga mata. Kaya sabay kaming nagsisigaw ng aking pinsan. Lumabas kami ng kwarto at patakbong lumabas patungo sa kwarto ng tiya at tiyo. Pupungas-pungas ang mga ito dahil nagulat sa nilikha naming ingay. May aswang po sa labas ng aming kwarto. Saad ng aking pinsan sa kanyang mga magulang. Alicia naman, pagod kami ng iyong ama. Wala akong panahon sa prank-prank na yan. Reklamo ng tiya habang pupungas-pungas na tila ba nababad trip sa amin. Hindi po tiya, may aswang po talaga. Sinira nga po yung kristal ng aming bintana. Nakita po namin ang itsura ng aswang. Tila nagararap ako habang nagsasalita dahil natatakot akong pagsarahan kami nito ng pinto. Lumabas kaagad ng kwarto ang tiya at pumunta sa kusina. Kinuha nito ang patalim na panghiwa ng karne. Pagkatapos ay pumasok ng aming kwarto. Napasunod kami rito at nang makita nito ang basag na kristal sa loob ay lumabas kaagad ito ng bahay. Pabuntot-buntot lang kami ng aking pinsan. Ang iba kong kapatid at maging ang kuya ni Alicia ay hindi naramdaman ang aming mga ingay. Buisit kang aswang ka. Papusa-pusa ka pa. Alam kong aswang ka. Papatayin kita. Sigaw ng tiyo sabay taga sa itim na pusang nakaharap sa amin. Nasa gilid ito ng dingding. Tila galit pa ito at parang isang leon na nag-aangel. Nakanganga ang bunganga nang hindi natamaan ang patalim ni tiyo. Napakamot kaming dalawa ni Alicia sa isa't isa nang tumingin ito sa aming direksyon. Hindi ito tinigilan ng tiyo hanggang sa matamaan ito sa kanyang kanang paa. Mahaba iyon at kita namin ang hiwa nito na abot hanggang 2 dangkal. Tumakas kaagad ang aswang at hindi na naabutan pa ng tiyo. Bumalik ito sa aming kinaroroonan. Napatay mo ba ang aswang, Papa? Tanong ni Alicia sa tiyo. Hindi, nakatakas pa. Kayong dalawa, doon kayong matutulog sa kwarto ng Kuya Elias nyo. Baka mamaya, babalik na naman ang aswang na yon. Utos nito sa amin. Hinatid pa kami ni tiyo sa kwarto ni Kuya Elias para hindi ito makakatanggi. Napakaarte kasi nito at ayaw na may kahati sa higaan niya. Kaya siguradong aangil na naman ito kapag sabihin ng tiyo makikutulog kami sa kanyang kwarto. Kinabukasan, tinanghali kami ng gising dahil nga sa nangyari sa pag-atake ng aswang. Ayaw pa ni Kuya Elias na maniwala kung totoo daw. Bakit wala kaming ipinakita na kuha ng kamera? Sino bang baliw ang tatakbo sa loob para kukuha ng kamera at balikan ang nakatuwad na aswang para kuhanan ng video at litrato? Sino pa ba ang makapag-isip na kuna ng litrato ang pares ng mga mata na nagbabaga sa butas ng nabasag na kristal dahil sa aswang? O ang pagiging anyong pusang itim nito na tinaga ni tiyo at natamaan kaya biglang tumakas at nawala? Ipinakita namin sa kanya ang basag na kristal sa kwarto, subalit ayaw nitong maniwala. Tinapunan lang daw iyon ng pusa kaya nasira. Hindi na rin namin ipinagpilitan pa na paniwalaan kami. Napakahirap naman talaga ni Kuya Elias na kumbinsihin kahit noon pa man. Nabalitaan lang namin na kinuha ng ambulansya ang matandang si Aling Marta. Na-aksidente daw ito at kailangan na madala kaagad sa ospital dahil malaki ang sugat at delikadong mawala ng dugo. Sa kabilang kanto ito nakatira. Haka-haka sa lugar na aswang ito at kahit sa katanghali ang tapat ay nananalasa. Wala ring sinabi kung saan banda may sugat. Basta ang sabi ng mga ito ay hindi makakalakad ang matanda. Kaya binuhat na ito ng rescue team para maisakay sa ambulansya.
Bigla kaming kinutuban na magpinsan. Lalo na ang tiyo na dati nang may alam sa pagkatao ng matanda. Marahil ito ang aswang kagabi na nambubulabog sa amin. Subalit ng sumunod na araw, biglang umalulong na naman ang aso. Naayos na ang bintanang kristal. Kaya wala naman kaming pangamba ni Alicia. Subalit nagtaka kami kung bakit may aswang pa gayong isinugod na nga iyon sa ospital. Hindi pa ba ito nadadala at gusto pang mapuruhan? Umalulong ang mga aso kaya biglang nagsitayuan na naman ang aking mga balahibo sa batok at buong katawan. Nagising rin pala si Kuya Elias kaya lumabas ito ng kanyang kwarto at sinuway ang mga aso. Dahil narinig naming nasa labas si Kuya, lumabas na rin kami. Nasa harap ito ng gate at sinilip-silip ang labas. Namataan ko ang ibong itim na mapula ang mata. Raven yata iyon. Subalit kakaiba ang kutob ko sa ibong iyon. Parang hindi totoong ibon. Napakasakit ng titig nito sa amin. Alicia, tignan mo ang ibon sa ibabaw ng punong rambutan. Ang sakit ng titig niya sa atin. Wika ko sa pinsan ko, sabay kalabit dito. Saan banda? Tanong nito sa akin, sabay ikot ng paningin sa itaas. Ayan oh, malapit sa poste. Tahimik lang na nakatitig sa atin. Kuya, tignan mo ang ibon sa may punong rambutan, malapit sa poste. Kakaiba ang mga mata niya. Wika ko, sabay turo pa rin at sobrang lakas ng boses. Nakita ni Leon at nung kumuha si Kuya ng bato para batuhin iyon, ay bigla na lang akong namilipit sa sakit ng tiyan. Pinagpawisan ako ng malamig at hindi alam kung saan ibabaling o kung ano ang tamang posisyon para maibsan man lang ang nakakamanhid na pananakit ng aking tiyan. Ali kayo, pumasok na tayo sa loob ng bahay. Siguradong naaswang ka Niki, saad ni Kuya Elias. Dalhin niyo po ako sa ospital. Hindi ko na kaya. Mamamatay ako sa sakit ng tiyan na ito. Pagmamakaawa ko sa kanila. Wala rin magagawa ang doktor kung gawa iyan ng aswang. Sandali, gigisingin ko si Papa. Kailangan niyang malaman lahat ito. Saad naman na Alicia. Sabay takbo sa kwarto nila Tiyo. Dinig ko ang nakakabinging huni ng uwak. Subalit nang sabihin ko kay Kuya Elias iyon, ay wala naman raw siyang naririnig. Pinilit ko siyang makinig at inalapit ko pa ito sa akin para lang marinig niya. Dahil inakala kong nasa bandang kinaroroonan ko lang maririnig ang napakalakas na huni na iyon. Subalit hindi talaga niya naririnig ang uwak na sinasabi ko. Ilang sandali pa ay dumating na ang tiyo at tiya. Namumutla na ako noon sa sobrang sakit at hindi na ako nagsasalita pa. Pinipikit ko na lang ang aking mga mata habang dinidiin at mahigpit na hinawakan ang aking tiyan. Ikwento ng aking mga pinsan ang aming nakita sa labas. Nang malaman iyon ng tiyo ay nagmadali itong pumunta sa kusina. Pagbalik nito ay may bitbit na itong asin at iniligay iyon sa aking tiyan. Hindi ko alam kung ano ang dala ng asin at mabilis niyang nakuha ang sakit na tila nagpapamanhid na sa aking kabuuan. Ramdam ko ang mainit na gumagapang sa aking kabuuan mula sa tumpok ng asin na inilagay ng aking tiyo sa aking pusod. Unti-unting bumabalik ang aking lakas at biglang tumahimik rin ang paligid. Ngunit ilang minuto lang din ang lumipas ay biglang malinaw naming lahat na narinig ang mabangis na huni ng tiktik. Sa likuran pa namin ito dumaan. Pabalik-balik na tila ba may gustong sugurin. Abay loko to ah, kanina lang uwak, ngayon tiktik na. Reklamo ng Kuya Elias. Pahina ng pahina ang huni ng tiktik na iyon. Nasa gilid na natin siya, wika ng tiyo.
Malayo na siguro pa. Ang liit na ng kanyang huni. Puna ni Alicia sa ama. Mali. Kapag ang huni ng nilalang gaya ng wakwak tiktik o kutok-kutok ay sobrang liit na lang, ibig sabihin halos isang dangkal na lang ang distansya nito sa iyo. Kaya iyan ang dapat ninyong bantayan. Maging alerto kayo kapag ganyan na ang kanilang boses. Litanya ng tiyo. Napadikit naman sa kanya si Alicia dahil sa takot. Subalit hindi naman makaatake ng basta-basta ang aswang na iyon dahil simentado ang dingding. Kaya pabalik-balik lang ito at tila piko na sa kanyang ginagawa. Biglang tumayo si Tiyo at bumalik ulit sa kusina. Bit-bit ang lagayan ng asin na punong-puno dahil kaka-grocery lang ng tiya. Mahal, anong gagawin mo sa napakaraming asin na yan? Nagtatakang tanong ni tiya sa asawa. Hintay lang, may kalalagyan sa akin ang hayop na halimaw na ito. Bulong ng tiyo at nang biglang humuni ang tiktik sa kanyang tapatay. Biglang binuksan nito ang bintana at sinabuyan ng maraming asin ang tiktik. Kaya biglang nag-iba ang huni nito. Para itong pusang nasabuyan ng pinakulong tubig na nagwawala sa labas. Kung saan-saan na ito bumabanda. Ngunit hindi pa talaga ito umalis kaagad. At pabalik-balik pa sa aming kinaroroonan. Kaya mas lalong napikon ang tiyo. Lintik talaga na aswang to. Hindi talaga madadala kung hindi mapupuruan. Alam kong asawa ka ng aking nataga noong nakaraang araw. Huwag mo nang tangkain pang gumante. Baka ikaw ang mapuruhan ko. Pupuntahan pa kita sa inyo. Sigaw ng tiyo kaya biglang tumahimik ang buong paligid. Natakot ito sa sinabi ng tiyo. Unti-unting nawala ang huni nito hanggang sa tuluyan ng tumahimik ang buong paligid. Wala na rin itong paramdam hanggang sa mga sumunod pang mga araw. Marahil ay nangingibang bayan pa ito para makapambiktima. Gayon daw madalas ang gawain ng mga aswang. Takot ang mga itong manalakay sa kalapit at baka mapatay ng hindi oras. Naging okay naman kalaunan at yun nga. Ilang buwan lang ang naklipas ay naisipan kong ibahagi sa inyo sir ang kwentong ito. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Nikki ng taga sa amin. Magandang araw butihing taga Salaysay, maging sa mga avid listeners mo sa programang ito. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Theo. 44 anyos na Sir Casper. Gusto ko ring ibahagi at maisalaysay mo ang pangyayari sa buhay ko. 2 dekada na mahigit ang nakaraan. Araw iyon ang libing ng aming lolo Jose. Dahil mahirap ang pamumuhay sa bukid noong araw, nililibing kaagad ang bangkay. Makalipas ang 24 oras. Babaho na kasi iyon. Nagkataon na maulan ang panahon. May malaking ilog pa kaming tatawirin at dadaan pa kami ng simbahan dahil kailangan daw na mabindisyonan ang bangkay ni lolo. Sa simbahan nga kami inabutan ng ulan. Hindi na namin nailibing ang bangkay ni lolo dahil sobrang lakas ng ulan. At sobrang laki na ng tubig sa ilog. Bumabaha na ng sobra kaya ang sabi ng pari ay sa simbahan na kami magpalipas ng gabi. Doon na rin daw kami matutulog dahil alanganin nang makauwi pa. Pinadalhan kami ni Father ng pagkain ng gabing iyon. At dahil nasa tabi namin ang bangkay ng aming lolo na unti-unti nang nangangamoy ay walang may naglakas loob buksan ang pinadalang pagkain ng pare. Paggabi na noon at tahimik ang buong paligid.
nang may dalawang pares ng matang nakasilip sa butas ng dingding ng simbahan. Sinilip iyon ng aking tiyuhin. Sa aming lahat siya lang din ang medyo may edad. Bigla itong napaatras at rumehestro ang tila pagtataka at takot sa kanyang mga mata. "Tiyo, bakit?" tanong ko sa kanya. May asbo sa labas ng simbahan," bulong nito nang makalapit na sa amin. "Anong asbo?" naguguluhang tanong ng isa kong pinsan. Itatanong ko rin sana iyon, naunahan lang ako. "Aswang na nag-aanyo ng aso na sobrang laki. Malamang ay naaamoy nito ang bangkay ng tatay," sagot ng tiyo. Kaya nagkatinginan kaming lahat sa kinaroroonan ng nilalang kanina. Ngunit wala na iyon doon. Mas lalo kaming nagtaka. Ilang sandali pa ay biglang umalulong ang mga aso sa paligid. Mabilis na tinakbo ng tiyo ang pintuan at siniguradong nakakandado iyon. Siksikan kami sa isang sulok na walang masyadong butas. Nasa gitna ng simbahan nakalagay ang bangkay ni Lolo, kaya medyo malayo sa amin. Ilang sandali pa ang lumipas at bigla na lang kumalusko sa aming likuran. Parang gusto nitong butasin ang dingding, subalit hindi niya ito magagawa dahil yari sa tablon ang dingding sa ilalim at dinisenyohan ng kawayan sa itaas na may butas-butas para hindi mainit kapag araw ng mesa. Hinayaan lang namin ang mga kaluskos na iyon at doon na lang kami lahat nakatingin. Sabay pa kaming napatalon sa gulat nang biglang lumundag ang malaking aso. Kaya kita ang kalahati ng kanyang katawan. Mas matangkad pa yata ito sa tao. Sobrang laki at naglalaway. Nagbabaga ang mga mata nitong tumitingin sa amin. "Subukan mo lang pumasok na aswang ka. Hahatiin ko ang katawan mo ng 10 peraso. Akala mo matatakot mo kami?" Galit na wika ni Tio Dolpeng. Bumaba ang malaking aso at bigla na lang tumahimik ang buong paligid. Natatakot yata sa banta ng aking tiyuhin. Kahit maputik ay may gana pa talaga itong manalasa. Madaling araw pa lang ay gising na kami. Hindi na rin masyadong mataas ang tubig baha. Sakto lang na maitatawid namin ang bangkay ni Lolo at mailibing sa kanyang huling hantungan. Nakatawid na kami ng ilog at malapit na sa libingan nang mamataan ulit ng dalawa kong pinsan ang isang malaking aso na humaharang sa daanan. Sinilip rin namin iyon at nakangisi nga ito habang naglalaway paharap sa amin. Mabilis na hinugot ni Tiyo ang itak mula sa kaluban nito at patakbong sinugod ang napakalaking aso. Siya ring pagsipot ng isang lalaki mula sa kabilang daan. Nakita rin ito ang malaking aso kaya mabilis nila itong hinabol. Ngunit bigla rin itong nawala. Bumalik lamang si Tiyo at binalaan kaming magmatsyag. Hindi kasi titigil ang aswang dahil natatakam raw ito sa amoy ng bangkay ni Lolo. Iyon din ang sinabi ng lalaki bago tuluyang umalis. Marahil ay papunta itong bayan dahil bihis na bihis. Matapos ang libing ay umuwi na kami ng aming mga bahay. Pagsasaka ang aming trabaho kaya pagdating ko sa aming tirahan ay diretso gayak na para pumunta sa sakahan. Mahilig talaga akong magpagabi sa aming bukid at hindi ko akalaing ako ang masusundan ng aswang na iyon. Pasan ko pa ang palakol galing ng bukid nang harangan ako ng malaking aso. Iyon pa rin ang asong humarang sa amin noong inilibing namin si Lolo. Inaamin kong naduduwag ako ng mga oras na iyon. Mag-isa lang akong humarap sa aswang at wala akong alam kung paano labanan
ang ganoong nilalang. Naghanda itong sumalakay at naglalaway pa habang nakalabas ang mga ngipin. Tamang-tama sa palakol na pasan ko. Inihanda ko rin ang palakol para panlaban sa nilalang na iyon. Tamang-tama nang tumakbo ito palapit sa akin, ay hinanda ko ang palakol na pangdepensa rito. Susunggaban ako nito, kaya buong lakas kong hinampas ng palakol. Natamaan ito sa dibdib, at dahil hindi matalim ang hawak kong palakol, hindi man lang ito nasugatan kahit maliit. Mas lalo pa itong nagalit dahil nasaktan sa aking ginawa. Sinugod ako nito muli. Mabuti na lang at nakailag ako sa kanya nang sunggaban ako. Ngunit sa sunod pang pag-atake ay nadaganan ako nito. Mabuti na lang at mabilis kong nahawakan ang kanyang leeg. Subalit napakalakas niya. Paniguradong hindi na ako makapanglaban kung sakaling susunggaban ulit ako nito ng kanyang mahahabang pangil at malaking bunganga. Muli na naman ako nito sanang sunggaban, ngunit hindi ko alam kung bakit bigla na lamang itong hinila ng kung sino at tinapon sa gilid. Sa sobrang laki at lakas ng nilalang ay nakayanan itong buhatin ng tao. Hindi ako makapaniwala. Ako nga nabibigatan dito ng sobra. Ngunit nagpasalamat na lamang ako rito. Salamat po, Ginoo. Saad ko rito. Pamilyar sa akin ang mukha ng taong iyon. Kahit medyo madilim, noong minsan kaming sinalakay ng asbo ay medyo mababanaag ko pa rin ang kanyang mukha. Mas lalo na ang kanyang boses. Hindi ito nakatira sa aming baryo kaya natanong ko ito kung saan ito nakatira at kung paano siya nakarating sa lugar sa ganong oras ng gabi. Nandito ako para sa misyon. Umuwi ka na dahil gabi na. Marami pa sila ang pag-alagala ngayon. Saad nito. Gusto ko pa sanang tanungin kung anong misyon. Subalit nagmamadali itong umalis. Hindi ko rin nakuha ang kanyang pangalan sa ikalawang pagkakataon. Umuwi akong may pagtataka, subalit nagpasalamat ako at ligtas akong nakauwi ng bahay. Ngunit tumatak sa aking isipan ang sinabi niyang marami pa ang mga ito na naglipa na. Ibig sabihin, marami pang mga asbo ang paghalagala. Nang makarating ako sa bahay ay ikinwento ko sa aking mga magulang ang lahat ng nangyari. Ang sabi ng tatay, mas marami raw sa kanyang kapanahunan ang ganoong uri ng aswang. Kahit daw araw ay nang aatake ito. Mga asong buang ang tawag sa kanila. Dahil nagwawala at naglalaway na kahit sino at kahit anong nilalang ang nakikita ay sinusunggaban at kinakain ang mga lamang loob. Nang sumunod na araw ay sabay kami ng tatay na pumunta ng bukid. Ayaw na rin kasi nitong mag-isa akong umalis simula noong mangyari sa akin ang pang-aatake ng aswang. Pag-uwi namin ng hapon ay may nakasalubong kaming isang Ginoo na sobrang pamilyar sa akin, ang pangangatawan. Sa huli, naalala kong ito ang taong nagligtas sa akin mula sa kamay ng aswang. Kaya tinawag ko ito at nilapitan. Sandali po, ikaw yung nagligtas sa akin noong nakarang araw, hindi ba? Tanong ko rito. Seryoso pa rin itong nakatingin sa akin at tanging tango lang ang sagot nito. Hindi ka taga rito ah. Napakadelikado sa inyo, Ginoo. Baka mapagkamalan kang isa sa mga taong kumontra sa batas. Mahirap na. Pumapatay pa naman talaga ang mga sundalo lalo na kung makikita nilang baguhan. Nag-aalalang wika ng tatay. Huwag po kayong mag-alala.
Kaya ko pong depensahan ang sarili ko. May kailangan lang po akong tapusing misyon. Saad nito. Muli na naman akong nagtaka sa sinabi nito. Hindi ko alam kung anong misteryo ang tinatago niya. Basta makikita at mararamdaman kong may kakaiba talaga sa kanya. Nagpaalam na ito sa amin ng tatay. Hanggang sa makauwi kami ng bahay ay puro kwento tungkol sa aswang lamang ang aming topikong dalawa ni tatay. Pagdating ng bahay, sa pintuan pa lang ay sinalubong na kami kaagad ng masamang balita. Ang pamangkin kong 3 taon ay natagpo ang walang buhay. May nakakita daw rito kung paano binutasan ng malaking aso ang kanyang tiyan at pinaglaruan ang lamang loob. Wala raw may naglakas loob na sawayin ang asong iyon dahil parang wala sa sarili. Nanlilisik daw ang mga mata at di matigil-tigil ang laway sa pagtulo. Para daw talaga itong baliw na aso na agad namang kinontra ni tatay. Hindi lang yun baliw na aso lang. Aswang yun. Bakit hinayaan ng mga batang gumala? Tanong pa ng tatay sa ina. Nag-igib lang naman daw sandali ng tubig ang ina. Ngunit pagdating niya ng bahay, nakita na lang niya ang anak na nasa bakura na at winawakwak ang tiyan ng malaking aso. Sa sobrang takot nito ay hindi pa ito sinaway. Bagkus ay tumakbo pa sa malayong kapitbahay para humingi ng tulong. Pagdating ng 2 binatang anak ng kapitbahay, bitbit ang itak, ay tsaka lang tumakas ang nilalang. Halos nahati na ang katawan ng bata ng kanilang lapitan. Simula noon ay natakot na ang mga tao sa paligid sa nasabing asong gala na alam naming katulad ito sa mga malalaking aso na aming nakasalamuha. Malapit na rin akong mapatay ng asbong na iyon kung hindi lang sa misteryosong lalaki na nagligtas sa akin. Nabuhay ang interes ko na alamin kung anong misteryo ang bumabalot sa lalaking iyon. Ilang araw ko ring inabangan ang lalaki, ngunit napakailap nito. Hanggang sa isang araw ay namataan ko itong may sinusundan na buntis. Hindi ako nagkamali. Ang bagong kasal na nakatira hindi kalayuan sa aming bahay. Kumunot ang aking noo. Anong relasyon niya sa babaeng iyon? At bakit niya lihim na sinusundan? Paggabi na at bilog ang buwan, hindi ko maiwasan na isiping aswang rin ito at may masamang balak sa buntis. Subalit ito ang tumulong sa akin sa kamay ng asbo. Kamuntik na akong mabiktima kung hindi niya ako niligtas ng gabing iyon. Palinga-linga ang babae kaya kubli rin ng kuble ang misteryosong lalaki. Maging ako ay nagkukuble ring hindi makita ng mga ito. Nang nasa malapad na talahib na ang buntis na babae ay humarap ito sa aking kinaroroonan at naging alerto naman akong magkubli sa malaking bato malapit sa akin. Ang misteryosong lalaki ay nasa ilalim ng punong mangga. Hindi ko makikita ang kanyang ginagawa roon dahil madilim sa ilalim ng puno. Ngunit isa lang ang malinaw kong nasaksihan. Ang buntis na bigla na lang naging anyong malaking aso. Napakubli ako ng husto dahil sa gulat. Hindi ko akalaing aswang ang buntis na nakatira, hindi kalayuan sa amin. Halos 2 taon pa lang itong naninirahan sa aming lugar. At kahit isang beses ay hindi ko pa nakita ang asawa nito. Ang sabi, OFW raw. Umuwi mga 1 linggo lang at bumalik din kaagad. Siguro maging ang asawa nito ay hindi alam na isa siyang aswang dahil minsan lang sila kung magsasama. Nakaupo lang ako sa likod ng malaking bato habang nag-iisip. Ano naman ang koneksyon ng lalaking misteryosong nakabuntot dito?
Hindi ko rin alam kung bakit kailangan ko problemahin ang mga bagay na wala namang koneksyon sa akin. Huli na para ma-realize kong inilagay ko lang sa kapahamakan ang aking sarili. Dahil nakangising bumungad sa akin ang malaking aso na naglalaway at labas ang mga pangil na kayaba. Galit na galit ang mga mata nitong nakatitig sa akin. Hindi ako nakagalaw sa sobrang takot. Hindi ko inakalang nakita ako nitong nakabuntot o di kaya malakas ang pang-amoy niya bilang aswang. Pero nasaan ang lalaking nakabuntot sa kanya? Hindi naman pwedeng nakikita ako ng babae o naaamoy habang ang misteryosong lalaki ay hindi. Dahil pareho naman kaming tao. Sinugod kaagad ako ng nilalang at huli na para paghandaan ko iyon. Dahil sa hirap ng posisyon ko sa pag-upo. Subalit nagkubli ako gamit ang aking dalawang kamay. Maprotektahan lang ang mukha at ulo. Ilang minuto ako sa ganoong posisyon bago ko mapagtanto na may kung sinong nilalabanan ito. Kaya hindi natuloy ang pagsugod sa akin. Nang buksan ko ang aking mga mata, ay ang lalaking kanina ay aking sinusundan ang nakikipagbuno sa malaking aso. Sobrang lakas nito at halos katumbas lang din ng halimaw. Sinasabi ko na nga ba't isa ka ring asbo? Hindi ko hayaang magtatagumpay kayo. Uubusin ko ang lahi nyo. Saad ng lalaki at buong lakas nitong iwanasiwas ang halimaw. Hindi ako nagagalaw at hindi ko man lang naisipang tulungan ang lalaking estranghero na magapi ang halimaw. Tuliro ako ng mga oras na iyon. Sa tingin ko ay mababaliw na ako at hindi alam ang gagawin. 3 beses ko nang nakasalamuha ang halimaw, subalit hindi pa rin ako nagkaroon ng lakas na labanan ang aswang. Marahil ay lagi akong napapailalim sa itim na mahika dahil mahina ang aking gabay. Subalit lagi pa rin ako maswerte at laging nililigtas ng misteryosong lalaki ang aking buhay. Hindi ko na alam kung paano niya iyon napatay. Basta't bigla ko na lang napagtanto na wala ng buhay ang asbo na kanina ay isang buntis na napakalaking disente ng itsura. Lumapit ito sa akin at pinatayo ako. Bakit mo kasi ako naisipang sundan? Diretsong tanong nito sa akin. Akala ko kasi ikaw ang aswang. Pasyensya na. Mali ako ng hinala. Hinging paumanhin ko dito. Napatawa lamang ito ng pagak. Tinitigan ako nito sa mata at maging ang ekspresyon ng mata nito ay mahirap basahin. Ako si Wilhelm, isang albularyo sa kabilang baryo. Kaya ako ginawang maghunting ng mga asbo dahil sila ang pumatay sa aking mag-ina. Nalaman kong dito sila nagkukuta kaya dito ang punteriya ko tuwing kabilugan ng buwan. Madalas silang umaatake kapag ganoon maliwanag ang gabi. At hindi ako titigil hanggat hindi sila nauubos. Mahabang salaysay nito. Pero paanong sa aming baryo nagkukuta? Wala naman akong narinig na nang aatake madalas na aswang sa aming lugar. Paminsan-minsan lang at ngayon lang ito nangyari. Dahil hindi sila nang aatake ng kalapit, madalas ang pinupuntarya nila ay may kalayuan sa kabilang baryo. Ngunit kung aatake man sila sa medyo may kalapitan na kapitbahay, iyon ay hindi nila matiis kung may naaamoy sila o may galit sa isang tao. Saad nito. Kung may mga nang aatake man na aswang sa inyong lugar, hindi iyon taga-roon. Mga estrangherong aswang din madalas ang mga iyon. Ganoon ang ugali ng mga aswang. Salaysay pa rin ito.
Nang maging komportable na kami sa isa't isa, ay dinala ko ito sa bahay. Parang kuya ko na rin ito at halos 6 na taon ang kanyang tanda sa akin. Albularyo rin pala ang kanyang ama na patuloy pa rin sa panggagamot sa mga panahong iyon. Tinuruan pa ako nito ng kaunting kaalaman kung paano huwag magpatalo sa mga ganoong nilalang. Dapat daw ay maging mataas ang espiritong gabay at sa akin mismo manggagaling ang dunong ng pagiging alerto sa mga galaw ng mga ito. Tulad ng kung paano malalaman kung isang aswang ang isang tao. Depende lahat iyon sa kung anong uri sila ng aswang. May mga uri ng aswang na kapag tinitigan ang mga mata ay baliktad ang iyong refleksyon. Mayroong hindi. Mayroong hindi lumalabas sa araw dahil takot sa sikat ng araw. Maraming hindi naniniwala sa mga nilalang na ito. Sa panahon kasi ngayon, nagiging maingat na sila, lalo na't napakarami na ng populasyon ng mga tao. Subalit sa panahon noon, ang mga nilalang na ito ay alam naman natin na napaka-agresibo. Kinabukasan ay napabalita na namatay ang buntis. At alam niyo ba, ni isang kapitbahay ay walang pumunta doon. Basta may mga dumating lang doon na tao na sa tingin namin ay mga kamag-anak nila. Pero dinala ang bangkay at hindi namin alam kung saang lugar. Sa paglipas ng panahon ay unti-unting nasira ang bahay hanggang sa napalibutan na ito ng mga talahib at mga puno. Laking pasasalamat naman namin na wala nang nangyayaring ganoon. At kung meron man, may paminsan-minsan lang na dumadalaw ng mga aswang. Pero hindi na ganoon ka-agresibo na kahit araw ay umaatake. Hanggang dito na lang po ang kwento ko mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Theo ng Iloilo. Magandang araw sa inyo mga kaaswang, lalong-lalo na sa ating butihing narrator. Ako nga po pala si Andre at kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang salesman ngayon dito sa isa sa mga sikat na establishmento dito sa Maynila. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang aming karanasan ng aking asawang si Loren. Nang minsang mapadpad kami sa liblib na baryo doon sa Samar. Nangyari ito, dekada 90 na mga kaaswang. At itong mga panahong ito ay kasalukuyang 5 buwang buntis ang aking asawa sa panganay naming anak. Itong mga panahong ito ay naghahanap kami ng marentahang bahay na malapit lang sa dagat. Dahil sa nagbabakasyon nga kami sa Samar. Kasama namin ang aking mga katrabahong sina Simon, Alona at si Ian. Hindi naman naglaon ay may nakita kaming marirentahang bahay sa liblib na baryong iyon. Hindi naman kalayuan sa dagat. Kung kaya agaran na naming narentahan iyon nang hindi man lang sinuri ng maayos. Bagamat may naririnig akong haka-haka na yung mga may-ari umano ng bahay na nirerentahan namin ay hindi ko na lamang inintindi ang mga naririnig kong negatibong usapan. Ang dahilan ko kasi noon ay 2 linggo lang naman kaming mananatili sa bahay na iyon. Kung kaya hindi ko na inintindi ang mga usap-usapan ng mga kapitbahay nito. Lalong-lalo na yung kalapit na tindahang napagbilhan ko ng maiinom na alak, ay nagsabi rin itong delikado raw sa amin ang manatili sa bahay na iyon. Lalo na't nagdadalang tao ang aking asawa. Dahil sa aswang nga raw ang matandang may-ari ng nirerentahan naming bahay. Ngunit dahil sa hindi naman ako naniniwala sa mga sabay-sabay
At isa pa, lumaki ako sa probinsya ng Catanduanes at wala naman akong nababalita ang aswang o kaya'y nakikita man lang. Kaya hindi talaga ako naniniwala sa mga sinasabi nito. Subalit bilang respeto na lang sa may-ari ng tindahan, dahil sa dayo nga lang kami ay, sinabi ko na lang dito na pag-uusapan naming mag-asawa at maghahanap na lang kami ng ibang bahay na marirentahan. Matapos naming mag-usap ng tendera ay kaagad na akong nagpaalam dito at umuwi na sa nirentahang bahay. "Hoy, anong nangyari sa'yo't nakabusangot ka riyan?" Tanong ng aking asawa nang makita niya akong nakaupo sa labas ng bahay. "Ha? Wala. May iniisip lang ako." Tugon ko sa kanya. Iniisip ko kasi sa mga sandaling iyon ang sinabi ng may-ari ng tindahan kung totoo ba ang sinasabi nito. Kahit na hindi ako naniniwala sa mga aswang ay nag-aalala ako para sa kalagayan ng mag-ina ko. Lalo na't nasa probinsya kami ng Samar ng mga panahong iyon. "Kanina pa kasi kita napapansing tahimik dito sa labas ng bahay. Bakit kaya hindi ka pumasok sa loob? Nandun si Simon sa kusina, nagluluto ng pupulatanin ninyo mamaya." Wika niya sa akin. Kaya agaran ko na siyang inakbayan at pumasok na kami sa loob ng bahay. Tumulong na rin ako sa pagluluto ng pagkain at pagkatapos ay kaagad na kaming kumain at pumunta sa dagat. Nang sa ganoon ay makaligo na at kaunting inuman. Lumipas ang araw na iyon ay wala namang masamang nangyari sa amin at wala rin akong naramdamang kakaiba. Kung kaya'y naging panatag na ako at inisip na marahil ay sinisiraan lang ng mga kalapitbahay ang matandang may-ari ng nirerentahan namin. Siguro ay may alita ng mga iyon, kaya ganoon na lang kung manghusga ang mga kapitbahay niya. Makalipas ang 2 araw, maaga pa lang ay lumusong na kaming mag-asawa at mga katrabaho sa dagat para maligo. Habang nag-iinuman kami ng mga katrabaho ko, ay nasa tabing dagat lang naman ang asawa ko at kakwentuhan si Alona. Kung kaya ay hinayaan ko na lamang muna at hindi sinamahan. Maya-maya pa'y napansin kong may lumapit na matandang lalaki sa asawa ko at napansin kong tinapik niya sa balikat si Loren. Kaya naman naalarma ako at napatayo. Subalit noong akmang lalapitan ko na sana ang asawa ko, ay kaagad namang nagmadali ng maglakad, paalis ang matanda. "Mahal, bakit tinapik ka ng matandang yon?" Tanong ko sa asawa ko nang makalapit na ako sa kanya. Ayun ba? Wala, may tinanong lang ang matandang yon." Tugon niya sa akin. Bumalik na ako sa mga katrabaho ko matapos ko siyang tanungin at nalaman kong may tinanong lang pala ito. Nang araw na iyon mga kaaswang, ay para akong engot dahil kung ano-ano ang iniisip kong kababalaghan sapagkat naalala ko na naman ang sinasabi ng mga kapitbahay ng nirerentahan naming bahay tungkol sa aswang. Ano ba naman tong nangyari sa akin? Nababaliw na yata ako kakaisip. Wika ko sa sarili ko. Kinagabihan, habang nagpapahinga kaming mag-asawa dahil sa pagod, ay may naulinigan akong mga yabag sa bubungan na para bang mga paa iyon ng taong dahang-dahang naglakad. "Mahal, ano ang ingay na iyon?" Tanong ng asawa ko at akmang tatayo na sana siya mula sa kinahihigaan. Ngunit kaagad ko siyang pinigilan at sininyasang ako na lamang ang sisilip sa may bintana. Nakita kong tumayo siya, kung kaya agad na akong tumayo at tinungo ang bintanang nakabukas. Tapos ay sinilip ko ang taas ng bubungan para makita kung ano yung gumagalaw sa taas.
Saktong pagkaangat ko at nang matanaw ko na ang bubungan, ay nakita ko ang isang malaking pusang nagbabaga na parang apoy ang mga matang nakatingin sa gawi ko. Kaya naman binugaw ko ito para umalis. Subalit kahit anong bugaw ko sa pusa ay mataman lang itong tumitig sa akin. Animal kang pusa ka, ayaw mong umalis dyan ha. Teka lang sandali. Wika ako at kaagad nang umalis sa kinapepestuhan ko at kumuha ng walis tingting. Ngunit bago pa man ako makabalik sa bintana, bit-bit ang walis tingting ay nagulat na lang ako bigla nang may narinig akong huni ng wakwak at pagaspas sa taas ng bubungan. Lumipad iyon palayo sa bahay kung kaya't nagulat rin ang mga kasamahan ko at napatakbo sa kinaroroonan namin. Yuts, ano yun mga tol? Aswang ba yun? Bulalas na tanong ni Simon. Oo nga, aswang nga yun. Huni pa lang alam ko ng aswang yun. Wika ni Alona. Teka, nasaan ang asawa mo? Tanong ni Ian sa akin. Nandoon sa loob ng kwarto iniwan ko. Ano? Bakit mo iniwan doon? Delikado sa buntis ang mag-isa lang sa loob ng kwarto. Bulalas na wika sa akin ni Simon. Sinabi rin nito sa akin ni Simon na marahil ay inaswang kami dahil sa buntis ang asawa ko at baka ito ang punteriya ng aswang. Aniya pa, ay ingatan ko raw ang asawa ko at huwag kong iwanan mag-isa. Nabigla naman ako sa sinabi niya kung kaya agaran na akong napatakbo sa loob ng kwarto kung saan naroroon ang asawa ko. Pagkarating ko ay nakita kong nagsusumiksik sa gilid ng higaan ng asawa ko. Dahil natatakot ito nang marinig ang huni ng wakwak at ang malakas na kalabog sa taas ng bubungan. Bakit mo kasi ako iniwan? Nakakainis kang lalaki ka. Galit na wika sa akin ni Loren. Pasensya na mahal. Nagulat kasi ako sa aswang kaya nakaligtaan kita. Paghingi ng paumanhin ko sa asawa ko. Subalit imbis na mawala ang galit nito sa akin, ay mas lalo pa siyang naghisterikal at pinaghahampas ako ng unan. Ang sabihin mo, napakaduwag mo. Kaya kinalimutan mong may buntis kang asawa dito. Pasensya na talaga mahal, sorry na. Hindi ko sinasadya. Well, paghingi ko ng paumanhin sa kanya. Nahinto lang ang pagtatalak niya sa akin nang pumasok sa kwarto namin ang mga katrabaho ko upang makiusyoso kung ano ang nangyayari sa amin ni Loren. Ikaw naman kasi, bakit kasi iniwan mo ang asawa mong mag-isa dito sa kwarto niyo? Pabirong wika sa akin ni Ian. Sinabi ko naman sa kanyang kumuha lang ako ng walis tingting upang paalisin sana ang pusang nasa taas ng bubungan. Yun naman pala Loren eh. Huwag mo nang awayin yung asawa mo. Wika ni Alona. Ngunit hindi kumibo ang asawa ko at nakasimangot itong tumingin sa akin. Alam nyo, baka napadaan lang yung aswang na yun, kaya mas mabuti pang magpahinga na lang tayo ulit. Saad ni Simon. Matapos nga ang bangayan naming mag-asawa ng gabing iyon, ay naging matiwasay naman ang pagtulog namin. Kinabukasan, habang bumibili ako sa tindahan, ay nagulat na lang ako nang biglang nagsalita ang matandang may-ari na si Aling Misi. Inaswang kayo kagabi ano? Napamaang naman ako sa tanong nito at nagwika na. Ano? Paano niyo na lamang inaswang kami kagabi? Hindi mo na kailangan pang malaman kung paano ko na lamang inaswang kayo. Binalaan ko na kayo noon pa, di ba? Sana'y wag niyo nang hantayin pang may masamang mangyari sa asawa mo bago pa kayo umalis sa bahay na iyan. Sabi ng matandang babae sa seryosong boses. Nakaramdam ako ng takot nang marinig ko ang sinabi nito. Bago ako umalis ay may inabot ang matanda sa akin. Kung kaya tinignan ko iyon
at nakita kong tanso iyon na pabilog at may mga letrang hindi ko maintindihan. Ano ho ito, Aling Missy? Tanong ko sa matanda. Medalyon ng San Benito iyan, iho. Ipasuot mo palagi sa asawa mo ang kwintas na iyan. Kahit saan man siya magpunta at kahit sa pagtulog ay wag na wag niya kamong tanggalin iyan. Wika nito sa akin. Para saan ho ba ang kwintas na ito? Tanong ko ulit sa matanda. Protection iyan dahil sa katigasan ng ulo nyo. At kung talagang hindi kayo lilipat ng bahay na marerentahan ay mapaprotektahan ang asawa mo ng medalyon na iyan. Basta't huwag niya lang huhubarin ang kwintas na iyan. Aniya pa sa akin. Nagpasalamat naman ako sa matanda kahit na medyo nadismaya ako sa sinabi nito. Dahil sa walang pareno ang bibig kong magsalita, ay tinanggap ko na lang ang kwintas na bigay nito. At pagkabalik ko nga sa bahay, ay binigay ko iyon sa asawa ko. At sinabi ko sa kanya na bigay iyon ni Aling Missy. Ha? Bakit yun naman ako bibigyan nito? Tanong ng asawa ko sa akin. Sinabi ko sa kanya na ayon sa matanda, ay proteksyon niya raw umano iyon. Dahil sa nalaman ng matanda na inaswang kami kagabi. Kung kaya nagbigay ito ng babala at proteksyong medalyon. Agad namang isinuot ni Lorraine ang medalyong binigay ko. At pagkatapos ay nagluto na siya ng pagkain. Nagwika naman si Alona na magparingas umano ako ng goma mamayang hapon. Nang sa ganoon ay hindi na babalik pa ang aswang. Ganon ba yon? Sige, tatandaan ko yan. Gagawin ko yan mamaya. Wika ko sa kanya. Kinahapunan nga'y kaagad na akong nagsiga ng guma. Bahagya pa akong nagulat nang makita kong matandang may-ari ng narentahang bahay na nasa likuran ko't nakatakip ang ilong na tila ba nababahuan ito. Ano ba ang ginagawa mo at napakabaho ng amoy niyan? Tanong ng matandang si Aling Corazon. Ay, pinakbet. Ikaw pala yan, Aling Corazon. Nakakagulat naman ho kayo. Wika ko't napapitlag. Ano ba yung ginagawa mo, kako? Bakit napakabaho naman? Tanong muli nito at halatang naiirita na sa ginagawa ko. Ito ho ba? Nagsisiga ako ng guma. Paano kasi? Hindi ko na natuloy pa ang sasabihin ko. Nang bigla na lamang nagalit si Aling Corazon at nagwika itong patayin ko ang goma. Dahil alergy umano silang mag-asawa sa usok ng goma. Sasabihin ko pa sana dito na tatapusin ko lang ang kaperasong goma na may apoy. At pagkatapos ay hindi na ako muling magsisindi pa. Subalit hindi na pinatapos ng matanda ang sasabihin ko. Sa halip ay halos hindi magkanta-ugaga na itong maglakad palayo sa kinaroroonan ko at kamuntikan pa itong madapa. Sa kadahilanang natalisod ito sa nakausling bato. Ay, kalintik na yan. Parinig kong wika ng matanda. Ayos lang ho ba kayo, Aling Corazon? Magdahan-dahan ho kayo. Sigaw ko sa matanda. Boyset, patayin mo ang apoy na iyan at magkakahika na ako. Pasigaw nitong wika. Sa pag-aakala kong magkakahika nga ang matanda ay agaran ko na iyong pinatay. At pagkatapos ay pumasok na ako sa loob ng bahay. Anong nangyari doon sa matanda? Bungad sa akin ni Lorraine. Kung hindi niyo po na itatanong mga kaaswang, ay malapit lang ang bahay ng matanda sa nererentahan namin. Kung kaya anumang oras ay makakapunta ito sa amin. Hindi ko alam, bigla na lang nagalit sa akin kanina nang maamoy niya yung usok ng goma. Tapos galit na galit talaga siya sa akin at sinabing patayin ko raw yung apoy kasi hinihika raw silang mag-asawa. Wika ko pa sa aking asawa. Ganoon? Kawawa naman si Aling Corazon. Sagot pa ng asawa ko.
Kinagabihan, habang kumakain kami sa pagkainan, ay bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na kalabog sa taas ng bubunga namin. Kung kaya napahinto kaming kumain ni na Ian at Simon. Ano yun? Mukhang binibisita na naman tayo ng aswang ah. Bulalas na tanong ni Simon. Mukha nga, tugon naman ni Ian. Sinabi ko sa kanilang maghanda dahil natitiyak kong galit na galit ang aswang dahil sa halos warakin na nito ang bubungan habang humuhuni ng wakwak at malakas na pumapagaspas ang mga pakpak nito. Mahal, dito ka lang sa loob ng bahay, maliwanag ba? Huwag na huwag kang lalabas anuman ang mangyari. Wika ko sa aking asawa. Bit-bit ang malaking pamalong hinanda ko kaninang umaga at pinatulis ko pa iyon ay lumabas na ako ng bahay at agarang hinanap ang aswang kung saan iyon naroroon dahil gustong gusto ko talaga na makita ang aswang. Ilang sandali lang ay may nasipat akong malaking nilalang sa di kalayuan at noong titigan ko iyon ay bahagya pa akong nagulat dahil dahan-dahan iyong naglakad papalapit sa akin. Nakaramdam na ako ng kilabot ng mga sandaling iyon dahil noong matitigan ko iyon ay para itong baboy ramong nagbabaga ang mga mata at humahagok habang naglalakad papalapit sa amin ni na Simon at Ian. Nakaamoy na rin ako ng napakabahong amoy na animoy umaalingasaw na basurang nabubulok at inuud na may halong hasang ng isda. Shit, aswang yata yan. Aswang yan mga pre. Sigaw ni Simon sa amin. May nasipat pa akong isang pusang malaki. Nagbabaga rin ang mga matang namumulat. Umaangil rin itong naglakad. Papalapit din sa amin. Hanggang sa walang ano-ano'y bigla na lamang kaming sinunggaban ng nilalang. Kung kaya ay nagpangbuno kami. Mabuti na lang at bago pa ako malapan ng nilalang ay dumating si Aling Missy. Hoy Corazon, bitawan mo ang mga dayong yan dahil kung hindi ay mapipilitan akong patayin ka kahit na kapatid pa kita. Sigaw na wika ng matanda. Aling Missy, tulungan niyo po kami. Paghingi ko ng tulong sa matanda. Agaran namang hinampas ng buntot ng pagi ang aswang kung kaya ay nabitawan ako nito at mabilis na akong hinatak ng matanda. Animal ka, binalaan na kita Corazon ha. Sinasabi ko na sa iyong huwag mong pakialaman iyang mga dayo dito sa baryo natin. Lumayas ka dito bago ko kayo mapatay. Galit na wika ng matanda. Sa maniwala man kayo't sa hindi makakaswang, ay para talagang maamong tuta ang mga nilalang at mabilis pa sa 4:00 tumakbo ito palayo. Kaagad naman akong inakay ng matanda papasok sa loob ng bahay at ginamot ang mga gasgas na natamo ko nang sagupain ako ng aswang. Nalaman rin naming manggagamot ang matandang tumulong sa amin. At ang kapatid niyang si Corazon ay nahawaan lang umano ito ng asawa niya. At hindi na nagpagamot pa dahil alang-alang sa pag-ibig. Naol, sakripisyo no. Kinabukasan ay kami na lang ang umalis sa bahay magmula nang malaman naming si Aling Corazon at ang asawa nito ang umaswang sa amin. Bago pa kami nakalayo ay nakita ko ang matandang lalaking asawa ni Aling Corazon. At bigla akong naalalang iyon ang matandang lalaking tumapik sa aking asawa. Kaya mas lalo pa akong kinalabutan at agad-agad na kaming bumiyahe sa Maynila noon. Naging maayos naman ang pagbubuntis ng aking asawa mga kaaswang. At magmula nga noon ay hindi ko na alam kung naroroon pa ba ang mag-asawang aswang sa liblib na baryong iyon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Andre ng Maynila.
At ito po si Casper, palaging nagsasabi sa inyo na ingat mga. Magandang araw sa inyo mga kaaswang. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Gabriel. Edad 47 na sa taong kasalukuyan. At nakatira dito sa Dasma, Marilao, Bulacan. Nais ko lamang po ibahagi sa inyo ang aking karanasan tungkol sa isang kababalaghan. Noong minsang sumama ako sa aking mga magulang na magbakasyon sa lugar ng aking ina doon sa Romblon. Dahil sa nakaratay na sa higaan si Lola Dolores ng mga panahong iyon at humiling ang matanda na kinakailangang magtipon-tipon ang kanyang mga anak bago man lang raw siya pumanaw. Kung kaya wala sa oras na nakapagbakasyon kami ng aking mga magulang. Siya nga pala, naganap ang mga pangyayaring ito dekada 80 at noong mga panahong iyon ay edad 21 na ako. Hindi naman sa pagmamayabang mga kaaswang o kaya'y sabihin niyong nagbubuhat ako ng bangko dahil noong binata pa ako ay may angking kagapuhan po talaga ako. Marami ang mga babaeng humahanga sa akin at may mangilan-ngilan pang ang nagpaparamdam. Kaya noong magbakasyon na nga kami ng aking mga magulang sa probinsya, ay maraming mga kadalagahan ang humanga sa akin. Kung kaya ay binalaan ako ng aking ina na huwag umano akong makikipag-usap sa mga taong hindi ko kakilala. Marami daw kasing mga manlalason sa kanila at kabilang na doon ang mambabarang at aswang. Baka mapano raw ako kapag nakikipag-usap ako sa mga taong hindi ko naman kilala. Mas maigi na raw yung nag-iingat kesa nasa huli ang pagsisisi. Maliban na lang umano sa mga kamag-anak namin at sa mga pinsan ko. Para wala nang marami pang usapan ay umuo na lang ako sa mga magulang ko. Pero ang totoo mga kaaswang ay hindi naman ako naniniwala sa mga ganong klaseng nilalang. At hindi rin ako naniniwala sa mga barang. Isang araw, habang nag-iikot kaming magpipinsan kasama ang iba sa malawak na pinyahang pagmamay-ari ni Lola Dolores, ay nagawi kami sa may batis. Kaya sandali kaming nagpahinga muna at doon na kumain. May dala kasing pagkain sina Tristan at si Vince. Habang ang mga kasama naman nitong babae ay may mga bitbit ring merienda. Kain muna tayo, kanina pa ako nagugutom eh. Wika ko sa kanila. Kaagad na naghanap kami ng malapad na bato at doon na kami kumain. Balak rin kasi naming maligo sa batis na iyon dahil napakaganda ng paligid at napakalinaw ng tubig na rumaragasa. Matapos naming kumain ay kaagad namang nagbalat ng pinya si Vince at pagkatapos ay isinawsaw namin iyon sa asin. At iyon naman ang nilalantakan namin. Habang kumakain kami ay may nasipat akong magandang dalaga na nasa di kalayuan. May bitbit itong batya. May mga kasama na rin naman siyang iba pang mga kadalagahan. Subalit mas naagaw niya ang atensyon ko. Kaya naman, hindi ko maiwasang titigan ang napakagandang mukha ng dalaga. Ano ba yan, Gabriel? Kung kani-kaninong babae ka tumititig, nandito lang naman ako sa harapan mo. Nakabusangot na wika ng kababatang kaibigan ni Vince na si Sandra. Nginitian ko naman siya at sinabing, bawal na ba tumingin sa ibang dalaga? Mas lalo naman siyang napabusangot nang marinig niya ang sinabi ko. Kaya nagmamaktol na ito sa gilid habang itinatampisaw ang mga paa sa tubig.
Nako tol, mukhang natipuhan mo ang apo ni Aling Rosita. Delikado yan. Sampit ni Vince sa akin. Ha? Anong sabi mo? Pagkukunwari kong tanong sa kanya. Sabi ko, mukhang natipuhan mo ang apo ni Aling Rosita. Napangiti pang wika nito sa akin at inginoso ang dalagang nasa di kalayuan. Yun ba? Hindi Tinitignan ko lang naman siya. Wika ko pa at iniwas ang paningin sa dalaga. Sus, alam ko na yung mga ganyang galawan tol. Birong wika niya sa akin. Kaya lang tol, mukhang malabo yung gusto mo. Mas mabuti pang ibang dalaga na lang ang gustuhin mo. Marami namang iba dyan. Huwag lang yung apo ni Aling Rosita. Saad ni Vince sa akin. Ha? Bakit naman? May asawa na ba siya? Kunot noong tanong ko. Wala naman, kaya lang basta, ibang dalaga na lang ang gustuhin mo. Pagkaramdam ko ng mga sandaling iyon mga kaaswang, ay may gustong sabihin sa akin si Vince. Kaya lang ay hindi ko alam kung ano ang dahilan. Kung bakit hindi niya masabi sa akin ng diretso. Kaya inilibot ko na lang ang aking paningin sa buong paligid. Yung harapan kasi ng batis na kinaroroonan namin ay isang malawak na kabundukan. Habang nagmamasid ako ay may napansin akong matandang babae sa di kalayuan. Nasipat ko pang matalim ang mga mata nito kung makatitig sa gawin namin. Nakaramdam ako ng kaba sa dibdib nang makita ko ang matandang babaeng masamang nakatitig sa amin. Kaya inaya ko na ang mga pinsan ko at mga kaibigan nitong sa ibang araw na lang kami maligo ulit. Makalipas ang ilang araw ay nalaman ko rin ang bahay ng dalaga. Na napag-alaman ko rin yan ang palayaw niya. Short for Marian, mga kaaswang. Bali kaunting paliwanag ko lang sa tinitirhan ng dalaga. Katamtaman lang ang bahay nilang maglola. Nasa dulo ito ng baryot, liblib na iyon. Malayo na rin sa mga kapitbahay na tansya ko ay mga 10 minuto ang lalakarin bago mo marating ang mga kapitbahay nila. Napapalibutan rin ng puno ng saging ang bakura nila at may mga naglalakihang puno ng manggarin. Pawid lang ang kanilang bubong at kawayan lang rin ang dingding. Sa kabilang gilid naman ay may maliit na sapa. Hindi alam ng mga pinsan kong dumadalaw ako sa bahay ng dalaga. Sa kadahilan ng palihim lang akong pumupunta sa bahay nito. At ang napapansin ko rin, tuwing dumadalaw ako ng hapon ay palaging tulog ang lola nito at hindi ko pa iyon nakikita kailanman. Mabait siya niyan at masayang kausap. Kaya hindi ko na maiwasang tuluyan ng mahulog ang loob ko sa dalaga. Hindi naman naglaon ay pinagtapat ko na sa kanya ang nararamdaman ko. Kaya lang ay kabaligtaran ang nangyari. Ang buong akala ko kasi mga kaaswang ng mga panahong iyon ay gusto niya rin ako. Subalit nagkamali pala ako sa aking inakala dahil sa hindi ko inaasahang pagtatabuyan pa ako ni Yan. Umuwi ka na sa inyo, Gabriel. Hindi kita gusto, kaya kung pwede lang ay huwag ka nang bumalik pa dito sa bahay namin. Pangtataboy niya sa akin. Sandali lang yan, mag-usap muna tayo. Gusto ko lang naman na malaman mo na noong una pa lang kitang nakita, minahal na kita. Sana naman, huwag mo kong ipagtabuyan. Pagmamakaawa ko sa kanya. Subalit napansin kong tila ba maluha-luha na ang dalaga at galit na ito. Kaya wala na akong nagawa pa ng hapong iyon, kundi ang umuwi na lang sa bahay ni Lola Dolores. Pagkarating ko sa bahay ay kaagad na akong dumiretso sa kwarto at doon ay nagmukmuk ako.
Hindi ko lubos maisip na ang babaeng mamahalin ko ay siyang kabaliktaran pala. Sa kadahilan ng wala man lang ni katiting na pagtingin o kaya nararamdaman sa akin. Bagkos ay pinagtutulakan pa ako palayo sa kanya. Samantalang yung ibang babae nga, halos magkandara pa na mapansin ko lang. Sa kakaisip ko ay hindi ko na namalayan pang nakatulog na pala ako. At nung nagising ako ay umaga na. Tol, may problema ka ba? Bungad na tanong sa akin ni Tristan nang maabutan niya ako sa kusina at nagkakape. Wala naman tol. Wala akong problema. Pagkukunwari ko. Nako, kahit kakabakasyon mo pa lang dito sa bahay ni Lola Dolores tol. Nakabisado ko na kaagad ang ugali mo. Alam kong may problema ka. Ano ba yon? Sabihin mo sa akin baka matulungan kita. Bumuntong hininga muna ako bago ko sinabi sa kanya ang tungkol kay Yan, yung dalagang apo ni Aling Rosita. Nako, yari na. Di ba sinabi sa iyo ni Vince na iwasan mo ang dalagang yon? Napatapik sa noong bulalas ni Tristan. Teka, hindi ko talaga kayo maintindihan. Ano ba kasi ang ibig niyong sabihin? Bakit kailangan kong iwasan si Yan? Naguguluhan kong tanong. Gusto mo talagang malaman? Seryosong tanong niya sa akin. Kaya napatango ako at sinabing, Oo, gusto kong malaman kung bakit niyo sinasabing iwasan ko si Yan. Sigurado ka ba talaga? Paninigurong tanong nito ulit sa akin. Sinabihan ko siyang siguradong sigurado ako at gustong gusto ko talagang malaman. Dahil maging si Yan ay pinagtabuyan niya ako. Sige, mamayang gabi. May lalakarin tayo. Wika niya, sabay tapik sa balikat ko bago umalis. Kinagabihan nga, pasado 7:00 na ng gabi iyon. Nang magsipagdatingan na sa bahay sina Sandra, Vince, Glorilyn at si Tristan. Nagtaka pa ako dahil may mga bitbit pang asin at bawang ang mga ito. Ang buong akala ko ay magluluto lang sila, kung kaya tinanong ko sila ng, akala ko ba sasabihin niyo sa akin ngayon kung bakit niyo ako pinapaiwas kay Yan? Mamaya na, maghintay ka lang tol. Darating din tayo dyan. Sa ngayon, mas magandang magbihis ka muna ng damit ng kulay itim at itong loya. Ilagay mo sa bulsa ng short mo. Utos ni Vince sa akin. Agara naman akong sumunod sa utos ni Vince. At hindi nga naglaon ay naglakad na kami papunta sa bahay ni Aling Rosita. Ang buong akala ko ay sasamahan nila akong kausapin si Yan. Nang sa ganun ay magkaayos na kami. Subalit nung malapit na kami sa bahay ni Aling Rosita ay mabilis na nagkubli ang mga kasama ko. Kung kaya'y nagkubli na rin ako at tinanong sila kung bakit hindi kami tumuloy sa bahay ni Aling Rosita. Suminyas naman si Vince at nagsabi ng, Huwag kang maingay at baka marinig ka ng matandang aswang. Anong aswang? Tika, sinong aswang ang sinasabi mo? Tanong ko sa kanya. Akmang sasagot pa sana si Vince nang bigla na lamang kaming makakarinig ng mga yabag at tunog ng isang baboy na papalapit sa kinaroroonan namin. Kaya dahan-dahang sinilip iyon ni Tristan. May nalalanghap na rin kaming malansang amoy na sumasabay sa bawat paggaspas ng hangin. Mabuti na lang at may sikat ng liwanag ang paligid na nagmumula sa buwan. Kung kaya makikita namin kaagad kung may tao bang paparating. Napansin kong hindi gumagalaw si Tristan at parabang na estatwa ito. Kaya naman sumilip na rin ako sa pinagkublihan. At noong makasilip na nga ako ay halos panawan na ako ng ulirat dahil nasaksihan at natitigan ng mga mata ko
ang isang nilalang na naglalakad papalapit sa kinaroroonan namin. Sumisinghot-singhot pa iyon sa hangin na para bang may hinahanap na. Sobrang nakakakilabot ang itsura ng nilalang na iyon at para itong taong unggoy. Nagtataasan ang buhok at nanlilimahid ang likidong kulay itim, ang buong katawang nangingintab. Dilat na dilat ang mga matang kulay pula na nagliliwanag sa dilim. Nakanganga ang nilalang at kitang-kita ko ang matutulis na mga ngiping nag-uuslian habang walang humpay ang pagtulo ng mga laway at sobrang haba ng mga braso at matutulis ang mga matatalim na kuko. Puno rin ng balahibo ang buong katawan nito. Grabe. Mabilis namang hinatak ni Vince ang pinsan naming si Tristan, kung kaya nagkabalik ito sa ulirat at kamuntikan ng mapasigaw. Mabuti na lang at agad na tinakpan ni Glorilyn ang mukha ng pinsan ko bago pa siya makasigaw. Ano yun? Habol hiningang tanong ko. Aswang yan, tol. Yun ang lola ni Yan. Kaya nga nung una pa lang sinabi ko na sa iyong iwasan mo ang dalagang iyon. Dahil malamang sa malamang, aswang na rin si Yan. Bulong ni Vince sa akin. Napatakip naman ako ng bibig dahil hindi ako makapaniwalang may ganoon pala sa probinsya ng mga magulang ko. Kailangan na nating makalis dito. Baka tayo pa ang maging hapunan ng maglolang iyon. Bulong ni Sandra at mabilis na akong hinatak paalis sa pinagkublihan naming puno. Mabilis namang kumaripas ng takbo ang mga pinsan ko. Makaiwas lamang sa papalapit ng aswang. Ngunit bago pa man kami makalayo ay naramdaman ko na lang ang malakas na yabag ng mga paang tumatakbo at ang paghawi ng mga mayayabong na damo patungo sa amin. Kaya mas kumaripas pa kami ng takbo para hindi maabutan ng aswang. Bilisan niyo ng tumakbo, maabutan tayo ng aswang, sigaw ni Tristan. Dahil sa maliksing tumakbo ang nilalang ay kamuntika na akong mahablot. Mabuti na lang at nadapa ako, kung kaya dumiretso ang nilalang. Subalit ang buong akala ko ay hahabulin nito ang mga pinsan ko. Ngunit nagkamali ako sa kadahilan ng bigla itong huminto ng takbo at dahan-dahang humarap sa kinaroroonan ko. Nung tuluyan ng makaharap ang nilalang, ay bigla na lamang akong nawala ng lakas at nangangatog na ang mga tuhod ko. Pagkaramdam ko ay maiihi na ako ng mga sandaling iyon. Hoy aswang, nandito kami. Kami ang habulin mo. Narinig kong sigaw ng mga pinsan ko. Umangil lang ng malakas ang nilalang at narinig kong sumisinghap-singhap ito na parang aso. Kaya naman mas lalo pa akong kinabahan sa takot dahil sa buong buhay ko ay noon pa lamang ako nakakita ng aswang at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Napapikit na lang ako ng mga sandaling iyon nang makita kong mabilis nang tumakbo papalapit sa akin ang aswang at susunggaban na ako nito. Diyos ko Lord, katapusan ko na yata to. Ikaw nang bahala sa akin, Panginoon ko. Hiling ko sa taas at napapikit. Handa na akong mamatay ng mga sandaling iyon mga kaaswang dahil sa wala naman akong mapagpipilian pa. Kung tatakas naman ako ay mamamatay rin ako dahil ako ang punteriya ng aswang. Hanggang sa walang ano-ano ay bigla ko na lang narinig ang boses ni Marian. Lola, itigil mo na yan. Pakiusap. Hindi ko alam kung totoo bang kay Marian yung narinig kong boses o imahinasyon ko lang. Dahil sa halo-halo na ang emosyong kong nararamdaman. Subalit nakailang segundo pa akong pikit ngunit hindi ko naramdaman ang pagsunggab ng aswang sa akin. Kaya dahan-dahan kong idinilat ang mga mata ko
Nung idinilat ko na nga ang mga mata ko, ay wala na ang aswang. Sa halip ay si Yan ang nasa harapan ko. Yan, Bulalas ko. sinabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag ka nang pumunta pa dito. Ngayon alam mo na kung bakit hindi kita maaaring gustuhin. Siguro naman ay hindi ka na babalik pa dito. Wika ng dalaga sa malumanay na boses. Patawad yan. Patawarin mo ko. Hindi ko alam kung bakit iyon ang namutawi sa bibig ko. At wala na akong nasabi pa bago tuluyang umalis si Marian sa aking harapan. Sana'y hindi na lang nagtagpo ang landas natin. Pinilit ko naman talaga ang sarili kong iwasan ka, pero wala eh. Nahulog na rin ang loob ko sa'yo. Minahal na rin kita. Kaya ang huling-hiling ko lang, sana'y wag nang magtagpo pa ulit ang landas nating dalawa. Wika niya sa akin nang makatalikod na siya. Hindi ko napigilang maluha nang marinig ko ang sinabi ni Marian. Sana nga lang talaga ay hindi na lang nagtagpo ang aming mga landas at sana hindi ko na lang siya minahal. Magmula nang maganap ang mga pangyayaring iyon ay pinilit ko na lang kalimutan si Marian. Nauna na rin akong lumuwas ng Maynila. Hindi ko na hinintay pa ang mga magulang ko. Dahil alam kong matatagalan pa sila sa pagbabakasyon. Kung kaya ay nauna na lang akong bumalik ng Maynila. Para na rin makalimutan ko ang babaeng minahal ko sa probinsya ng aking ina. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa inyo. At sana'y nagustuhan nyo ang kwentong ibinahagi ko. Muli po, ako po si Gabriel ng Dasma, Marilao, Bulacan. Thank you. Bago ko po impesang ibahagi ang aking kwento, gusto ko po munang batiin kayo ng isang mapagpalang gabi, mga kaswang. Minsan na akong nakapakinig ng kwento dito sa channel na ito. Kung kaya nais ko ring ibahagi ang aking karanasan tungkol sa mga aswang. Dahil kung itatanong niyo po mga kaaswang, kung naniniwala ba ako sa mga aswang, ay iisa lamang ang aking maisasagot riyan. Oo, naniniwala ako sa aswang dahil isa ako sa mga nakakita noon. Nang minsang pumunta ako sa pelikuran ng bahay namin upang tignan ang mga baboy na nag-iingay. Siya nga pala, tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Nelly. Nakatira dito sa Minuyan proper ng San Jose del Monte, Bulacan. Nangyari ang aking kwentong ibabahagi sa inyo dekada 90 at noong mga panahong iyon ay kakaunti pa lang ang mga nakatira sa purok kung saan ako naninirahan noon. Kaunting paliwanag ko lang sa purok na tinitirahan ko mga kaswang. Nasa bandang dulo ako nakatira noon sapagkat iyon ang magandang pwestong nakikita ko sa kadahilan ng pupwede akong mag-alaga ng baboy. Nga po pala, ang bahay ko ay gawa sa semento ang ibaba at kahoy naman ang itaas. Dahil noong mga panahong iyon, ay kinapos kami ng budget sa pagpapagawa sa aming bahay. Kung kaya naisipan naming mag-asawa na pansamantalang kahoy na muna ang idudugtong paitaas. Nang sa ganon ay matirhan na namin iyon. Ang likuran ng bahay namin ay sapa na. Kaya napagpasyahan kong mag-alaga ng baboy. Nang sa ganon ay makakatulong ako sa asawa ko kahit papano. Magmula nga ng panahong iyon ay nag-umpisa na akong mag-alaga ng baboy, mga kaaswang. Nasa 6 na inahing baboy at 3 butakal ang alaga ko noon. Kaya naman tuwing nagugutom ang mga ito ay
Sobrang napakaingay at napakasakit sa tenga na akala mo ay hindi pinapalamo ng ilang araw. Hanggang sa isang araw noon, napansin kong matamlay ang alaga kong baboy nang pakainin ko sila. Kaya naman sobra akong nag-aalala at baka kasi may sakit iyon at mamatay. Sayang naman kung hindi ko mapapakinabangan. Kaya pinatingnan ko iyon sa veterinaryong nag-aalaga ng mga baboy. Natuwa naman ako nang malaman kong nabuntis pala ito ng butakal naming baboy. Sa kadahilan ng madadagdagan na naman ang mga alaga ko. Kaya todo alaga at bantay talaga ang ginagawa ko noon. Lalo na nang mabalitaan kong nangamatay ang alagang hayop ng kapitbahay naming si Garita. At ayon pa nga kay Garita, wakwak umano ang tiyan ng kanyang mga alaga nung nadatnan niya sa likuran ng kanilang bahay. Kung kaya kumalat na sa purok namin na may aswang raw na gumagala. Kaya maiging pinag-iingat kaming mga tagalooban. Lalong-lalo na ang mga alaga naming hayop ay pakaingatan umano. Sapagkat iyon ang punterya ng aswang. May iilan namang nagsabi na baka bayawak o ahas lang ang pumapatay ng mga hayop at huwag raw masyadong mabahala dahil wala pa namang nakakakita at nakakapagpatunay na aswang talaga ang may sala rin sa pagkamatay ng mga alagang hayop. Hay nako, mas mabuti na yung nag-iingat tayo kaysa tayo pa ang mabiktima ng aswang katagalan. Rinig kong wika ng isa sa mga marites kong kapitbahay. Sas Carmelita, nagpapaniwala ka naman sa mga aswang-aswang na yan. Sigundang sabi ni Abilina. Basta yun ang paniniwala ko. May nakapagsabi pa ngang may nakakita na raw dito sa atin kung sino ang aswang eh. Pamimilit na sabi ni Carmelita. Dahil sa may importante akong ginagawa, nang magkwentuhan sila, kaya hindi na ako nakasali pa at nakikinig na lamang habang nag-uumpukan sa gilid ng daanan at nagkukutuhan pa ang mga ito. Hoy ikaw Nili, ano sa palagay mo? Aswang kaya yung pumapatay ng mga alagang hayop natin dito? Biglang tanong ni Carmelita sa akin. Ba't naman nasali ako dyan sa usapan nyo? Maang na tanong ko. Kasi ikaw, ang dami mong alagang hayop. Tapos ngayon, nabalitaan naming buntis pa yung isa mong baboy. Baka mamaya ikaw na ang isusunod ng aswangin. Sige ka. Wika niya pa sa akin. Sabay pananakot na baka umano, aswangin kami. Nakaramdam naman ako ng kaba nang sabihin niya iyon. Subalit hindi ko na lang inisip pa at baka mapraning lang ako sa kakaisip tungkol sa aswang na pinagchismismisan nila. Sinabi ko na lang sa kanila na baka nga bayawak lang o kaya ay ahas iyong nambibiktima ng mga alaga nila. Huwag na lang silang magpapaniwala sa mga sabi-sabing wala namang katuturan. Umingos naman si Carmelita at sinabi niyang totoo talaga ang sinasabi niya at hindi lang kwentong barbiro. Papatunayan niya umano sa aming mga kapitbahay niya na totoo talaga ang aswang. Biniro naman siya ni Mang Pedreng at nagsabing baka siya umano ang aswang. Kaya kamuntikan na silang nagkagulo at nagdadadaldal na si Carmelita kay Mang Pedreng. Hay nako, tigilan nyo na nga yung kakachismis at baka sa barangay hall pa kayo pulutin yan. Nag-aaway na kayo ng dahil lang sa ganyang nilalang. Saway ng kapitbahay naming lalaki. Nang makita nitong nagsasagutan na si Mang Pedreng at si Carmelita. Nagalit naman si Carmelita at nagtatatalak dahil sa pinagbintangan raw siya ng gurang na si Pedreng na isa siyang aswang. Kaya inawat na sila at pinauwi sa kanya-kanyang bahay. Pumasok na rin ako sa loob ng bahay namin dahil sa magtatakip silim na.
at magpapakain na naman ako sa mga alaga kong baboy. Kinagabihan, noong papatulog na kaming mag-asawa ay tinignan ko muna sa kulungan ang mga alaga ko. Pagkatapos ay tsaka pa lamang ako pumasok sa loob ng bahay. Makalipas ang ilang oras at mahimbing na kami sa pagtulog, bigla na lamang akong napabalikwas nang marinig ko ang kalabog sa likuran. At kasunod noon ay ang mga nag-iingayang baboy na tila ba nabubulabog. Kaya naman nagmamadali na akong lumabas ng kwarto at pumunta sa kusina upang silipin sa butas kung ano ang nangyayari sa mga baboy namin. Dahil sa ang iniisip ko noon ay baka nagkakatotoo nga ang sinasabi ng kapitbahay kong si Carmelita na ang mga alaga ko na ang isusunod lapain ng aswang. Patakbo na akong bumalik sa kwarto namin at ginising ko ang asawa ko para tingnan namin ang mga alaga naming baboy. Berting, ano ba gising ka? Ano ba gumising ka riyan? Ang mga baboy natin inaswang. Sigaw kong sabi sa asawa ko at malakas na niyuyugyug ito sa balikat. Ngunit tila ba mahimbing at sarap na sarap ito sa pagtulog. Kung kaya wala na akong nagawa kundi ang hampasin ito sa muka ng suot-suot kong tsinelas na pambahay. Napabalikwas naman ang bangon ng asawa ko at kamuntikan pa akong masipa dahil sa nagulat siya nang sampalin ko ng tsinelas ang mukha niya. "Bakit mo ako sinampal ng tsinelas?" tanong niyang pasigaw sa akin. Kaya agad kong tinakpan ang kanyang bibig at sinabing huwag maingay dahil may aswang sa likuran ng bahay at nilalapa na ang mga baboy namin. Mabilis namang tumayo ang asawa ko at nagmamadali niyang kinuha ang itak sa kusina. Pagkatapos ay dahan-dahang binuksan ang pintuan. Natila ba isa siyang magnanakaw sa kadahalanang iniingatan niyang hindi makagawa ng ingay nang sa ganoon ay hindi maalarma ang aswang umano. Noong tuluyan na siyang makalabas ng bahay ay gumapang-gapang ito na para bang pusa papunta sa likuran. Kaya ginaya ko rin siyang gumapang at sumunod na ako sa kanya. Muli, naririnig ko pa rin nagkagulo at nag-iingay ang mga baboy at nagtatakbuhan sa loob ng kanilang kulungan. Kaya sinabi ko sa asawa kong dalian niyang gumapang at baka maubos na ng aswang ang mga alaga ko. Sinaway niya naman ako at pinagalitang pang pabulong. Aniya, huwag raw akong magmamadali at baka kami pa ang lapain ng aswang. Hinampas ko naman siya sa balikat at pilit na pinagmadali na. Hanggang sa maya-maya pa ay tuluyan na kaming nakarating sa likuran ng bahay. At noong makakita kami ng pagkukublihan ay sandali kaming nagtago roon. Habang ang aking asawa naman ay nakaamba na ang kanyang itak kung sakaling mang makita namin ang aswang. Ilang minuto pa kaming nag-abang sa aswang at hinintay iyon na magpakita. Subalit nilamok na lang kami sa pinagkublihan namin ay walang aswang ang nagpapakita. Kaya naman naiinip na ako at nagpasya ng lapitan ang mga baboy. Noong malapitan ko na nga iyon mga kaaswang ay doon ko na lamang hindi pala inaswang ang mga baboy namin. Kaya pala iyon nag-iingay at nagkagulo. Yun ay sa kadahilan ng nanganak na pala ang inahing baboy. Kaya naman hindi napigilang matampal ng aking asawa ang kanyang mukha. Pagkat ginising ko lang raw siya dahil sa pagkaakalang may aswang. Kung kaya halos lumipad na raw ang kanyang kaluluwa kanina at nagmumukha pa siyang tanga dahil sa gumapang pa siya sa lupa para lang hindi makita ng aswang. Yun pala ay nanganak lang pala ang aming baboy. Humingi naman ako ng pasyensya sa asawa ko at sinabing, kasi naman itong kapitbahay nating si Carmelita
Ang sabi niya kasi sa akin kanina, ang mga alagang baboy ko na raw ang isusunod na aswangin. Yan tuloy, para na akong napapraning dito sa kakaisip. Nakabusangot kong wika. Pinagalitan niya naman ako at nagwikang, yan, sige. Makipagchismis ka pa riyan sa labas ng bahay ha. Tignan mo tuloy ang nangyari sa'yo. Pati ako nasampal mo lang tsinelas dahil dyan sa kapraningan mo. Galit na wika niya sa akin habang inaayos namin ang baboy na bagong panganak. Kinabukasan, habang abala ko sa paglilinis ng dumi ng baboy sa kulungan, nang may napansin akong matandang babae sa tawid ng sapa. Nakatayo lang iyon, nakatitig sa gawi ko. Kaya kinabahan naman ako ng bagya. Dahil sa iniisip ko na baka nga, aswang ang matandang iyon. Minamadali ko na ang ginagawa ko nang sa walang ano-ano ay nagulat na lang ako nang biglang may nagsalita sa likuran ko. Agara naman akong napalingon at doon nga'y napaatras ako't napatili. Ay, kalabaw! Bulalas ko sapagkat ang kaninang matandang nasa tawid ng sapang natanaw ko ay nasa likuran ko na. Paano kayo napunta dyan, Manang? Gulat na tanong ko na nautal-utal na. Ngumisi naman ang matanda at nagwika na. Malamang, naglakad. Hindi ko naman pwedeng languyin yung sapa dahil napakababaw lang naman yan. Wika nito. Grabe naman ho kasi kayo. Ginulat niyo ako. Bigla-bigla ba namang sumulpot kayo dyan sa likuran ko? Wika ko pa. Hindi na sumagot ang matanda sa sinabi ko. Sa halip ay sa mga biik siya nakatitig. At napansin kong kulang na lang ay luluwa na ang mga mata ng matanda. Lalo na nang makita niyang may bahid pa ng dugo ang mga biik. Dahil sa hindi ko pa iyon nalinisan ng maayos. Manang, ayos lang po ba kayo? Tumutulo na ho kasi yung nyo. Tanong kong nakatitig sa matanda. Dahil sa nakita kong tumutulo na ang malalapot nitong mga laway, naagara namang pinahiran ng matandang babae ng kanyang lalayang damit ang patulong laway. Pagkatapos ay tumingin ito sa akin at humingi ng paumanhin dahil hindi niya raw napansin ang pagtulo ng laway niya. Habang nagsasalitang matanda mga kaaswang, ay nasipat kong tila ba tumulis ang mga itim nito sa gitna ng kanyang mga mata. Naanimoy mata ng pusa. Ngunit nung titigan ko ulit iyon ay hindi naman. Naisip kong baka namalikmata lang ako ng mga sandaling iyon. Kaya hinayaan ko na lang at nakikipag-usap na lang ako sa matanda habang naglilinis ng mga biik at dumi ng baboy. Kinagabihan, habang nagpapahinga na kami ng aking asawa, ay bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na huni ng wakwak. Kaya napatayo mula sa kinaupuan at agarang sumilip sa butas ng kusina, patungo sa likuran kung saan naroroon ang kulungan ng baboy. Ngunit laking gulat ko at nangilabot talaga ako ng sobra, mga kaaswang. Noong may nakita akong matandang babaeng nakatungaw sa pader ng kulungan ng mga baboy. Buhaghag ang mga buhok nitong tila ba walis tambo iyon. At nagbabaga ang mga mata nitong nakamulagat at pulang-pula iyon. Habang walang humpay ang pagtulo ng mga malalapot na laway nito at matalim na nakatitig iyon sa mga biik. Berting! Berting! Bulong na tawag ko sa aking asawa dahil baka marinig ako ng aswang at maalerto pa iyon. Subalit tila ba nagbingi-bingihan na naman ang aking asawa sapagkat hindi niya ako pinakinggan at patuloy lang ito sa kanyang ginagawa. Anak ng Berting, ano ba?
Sinabi kong may aswang eh. Lumapit ka rito. Nanggagalaiting wika ko sa asawa ko. At patakbo na akong lumapit sa kanya at agarang piningot ang kanyang tenga at hinatak papuntang kusina. Noong akmang magsasalita pa sana ang aking asawa, ay nakita kong bigla na lamang itong natigilan at nanlaki ang kanyang mga matang napatitig sa may kulungan ng baboy. Kaya napatingin na rin ako at doon nga'y kamunti ka na akong panawan ng ulirat at takasan ng kaluluwa. Sapagkat kitang-kita ng dalawang mga mata ko kung paano lapain ng aswang ang mga bagong panganak na biek at hindi pa iyon nakontento. Dahil sa nilapa pa nito ang inahing baboy na kakapanganak pa lang. Kaya nag-iingay na ang mga alaga ko at nagtatakbuhan na sa loob ng kulungan. Mabilis namang kumilos ang aking asawa at kinuha kaagad ang itak. Pagkatapos ay nagmamadali ng tumakbo palabas ng bahay at tinungo ang kulungan sa likuran. Samantalang ako naman ay nagsisigaw namang humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Habang umiiyak dahil sa namatay na yata ang inahing baboy ko. Mga kapitbahay, tulungan niyo po kami. May aswang sa likuran ng bahay namin. Sigaw ko sa mga kapitbahay. Nakita kong nagsilabasan naman ng bahay ang mga ito at ang iba pa nga ay may bit-bit na itak at malaking kahoy na panghambalos umano sa aswang. Kaagad naman silang nagtakbuhan papunta sa likuran ng aming bahay at doon nga ay nabutan nilang nakipagbuno ang aking asawa sa aswang. Noong makita naman sila ng aswang, nanlilimahid ito sa dugo ang muka at mabilis itong kumaripas ng takbo patawid ng sapa. Kaya naman pinagtulungan nila itong habulin. Nang sa ganon ay makaganti man lang umano sila sa ginawa ng aswang sa kanilang mga alagang hayop. Tara, habulin natin ang aswang. Hindi pa iyon nakakalayo. Sigaw ng kapitbahay kong lalaki. Lintik, gusto kong patayin ang aswang na iyon. Inubos niya ang mga alaga kong manok na panabong. Galit na sigaw ng kapitbahay kong si Mang Badong na adik sa sabong. Dahil sa nakaraang araw lang ay inubos na lapain ng nilalang ang kanyang mga panabong na manok. Kung kaya magmula noon ay hinahunting na nito ang aswang at nagwika pa itong papatayin niya at tatadtarin niya umano ng pinong-pino ang aswang kapag nakita niya iyon. Nag-iiyak naman ako nang masilayan ko ang kaawa-awang walang buhay na katawan ng mga alaga ko. Lumipas ang kalahating oras ay bumalik na ang mga kalalakihang humabol sa aswang. Nagulat naman ako nang makita ko ang itsura ni Mang Badong dahil sa puro kalmot ang mukha nito. At nung tanungin ko kung ano ang nangyari, sinabi nilang nakipagbuno umano si Mang Badong. Mabuti na lamang at nasakluluhan kaagad ito ng mga kapitbahay. Kung kaya niligtas nila ito sa kamay ng aswang, sa kasamaang palad naman ay nakatakas ang aswang at tumakbo na sa kabilang bundok. Kung kaya hindi na nila iyon hinabol pa dahil delikado na ang bundok na tinakbuhan ng aswang. Sapagkat may napapabalita ring may mga aswang na nakatira umano sa liblib na bundok na iyon. Magmula nga noon mga kaaswang ay hindi na ako nag-alaga pa ng baboy. Binenta ko na rin ang iba ko pang mga alaga pagkatapos ng insidenteng iyon. Ang ginawa ko na lang ay nagtindahan na lamang ako nang sa ganoon ay makatulong pa rin ako sa asawa ko. Sa ngayon po ay lumipat na rin kami ng ibang bahay. Hanggang dito na lang ang kwento ko mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Naway pagpalain pa kayo. Muli po, ako po si Nelly ng Bulacan. Magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa inyo, Sir Caspar.
Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Sita. Tunay ko pong pangalan yan. Gagamitin ko na lang po ang aking tunay na pagkakilanlan sapagkat ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay matagal na po itong nangyari at siguro ay limot na din ito ng mga napagkwentuhan ko na. 45 anyos na ako sa kasalukuyan at naninirahan dito sa isang baryo sa Cotabato. Isa sa mga masusugid niyo pong tagapakinig ang aking nag-iisang anak na hindi ko na lang papangalanan at siya ang naghikayat sa akin upang ibahagi ang aking tunay at hango sa sarili kong karanasan at ng aking pamilya. Noong ipinagbuntis pa lamang ng aking ina na si Rosita ang bunso kong kapatid. Nangyari ang karanasan kong ito taong dekada 80 sa lugar ng Cotabato. Nasa edad 16 na ako ng mga panahong ito, mga kaaswang. At nakatira pa kami noon ng aking pamilya sa bundok ng Cotabato. Opo, literal na sa bundok po kami nakatira ng aking pamilya noon. At kinakailangan mo pa maglakad ng pagkahaba-haba para lang makarating sa mataong parte at makababa ng bundok. Sa pagkakaalala ko ay nasa 5 kabahay lang ang nakatirik sa bundok na iyon at malalayo pa ito sa bawat isa. Ngunit kahit po nasa bundok kami nakatira, ay masasabi kong masagana ang aming pamumuhay at maganda po ang bahay namin dahil sa solidong kahoy ito. Malalaking tipak ng kawayan ang aming sahig at isang patong na pawid ang aming bubungan na hindi basta-basta tumutulo kahit na bumabagyo pa. Hindi din basta-basta nauuga ang aming bahay dahil sa malalim ang pundasyon nito. Ang nasa likuran naman po ng aming bahay ay isang maliit na sapa at sa tawid ng sapang ito ay makikita mo ang isang malaking puno ng balete na nagbibigay ng lilim sa sapa tuwing kami ay naglalaba o naliligo. Sa sapang din iyon ay doon kami nangunguha ng pang-ulam namin na lamang tubig. Marami din kaming alagang iba't ibang hayop gaya ng manok, baboy, itik, gansa at iba pa. At marami kaming sinasakahang gulay at prutasan sa bundok lang din ay iyon. Malaki din po ang aming niyuga na pinagkakakitaan ng aking ama. Sa tuwing sasapit ang kuprahan at nag-aabaka din po sila ng aking ina. Matiwasay at tahimik naman ang paninirahan namin doon at simple lang talaga ang aming buhay. Hanggang sa nang ipinagbubuntis nga ng aking ina ang bunso naming kapatid. Nasa 3 buwang pagbubuntis pa lang ang aking ina noon. Nang isang araw ay bumaba kami ng bundok upang mamili ng aming mga kinakailangan sa bahay tulad ng gaas na ginagamit namin para sa lampara at mga pagkain at gamit na wala naman sa bundok. Madaling araw pa lang ay naggayak na kaagad kami upang bumaba ng bundok. Kasama ko ang aking ina at ama. Dahil sa ako ang panganay sa aming 4 na magkakapatid ay ako parating isinasama ni inay upang mamili sa bayang nasa ibaba ng bundok. Naiiwan naman sa bahay namin ang 3 kong kapatid dahil sa ang sumunod sa akin ay mas bata lang ng 1 taon. At responsable naman siya pagdating sa bahay at sa mga nakakabata naming kapatid. Lahat nga po pala kaming 4 ay puro babae at ang batang dinadala ng aking ina sa kanyang sinapupunan ay sabi namang gagamot ay lalaki umano ito, kung kaya laking tuwa ng aking ama at ina sa kanilang nalaman. Hindi pa naman ganoon kalakihan ang kanyang tiyan, kung kaya kayang mabilis pa nitong maglakad na animoy may naghahabol sa kanya. Ilang beses pa siyang pinagsabihan ng aking ama na magdahan-dahan at baka madulas siya sa daanan.
Ay nako, aabutin na tayo ng pagtirik ng araw sa daan kapag nagbabagal-bagal kayo maglakad. Bilisan nyo na dyan at nang makarating tayo ng maaga sa bayan. Tanging sagot ni inay sa aking ama. Wala namang nagawa pa ang aking ama kundi ang alalayan at pagtuunan ng pansin ang aking ina sa kadahilanang may pagka-underdesaya ang aking ama o lagi lang talaga niyang sinusunod ang aking ina. Habang naglalakad kami pababa, ay nakasabay namin sa daan ang kalapit na bahay naming sila Lola Teria at ang asawa nitong si Lolo Ambrosio. Pababa rin sila ng bayan, kaya sumabay na kami sa kanila at nakipagkwentuhan na ang aking ama at ina sa kanila habang naglalakad kami. Isang magaling na albularyo at manggagamot po pala si Lolo Ambrosio noong kabataan niya. At siya ang gumagamot sa amin tuwing nagkakasakit kami ng aking mga kapatid. Mula bata pa ako ay nakalakihan ko nang ituring silang lolo at lola dahil sa mga ilang metro lang din naman ang layo ng bahay nila mula sa amin. At sila ang pinakamalapit naming kapitbahay. Nasa gilid lang kasi ng daanan patungo sa amin ang bahay nila. Hindi pa naman po sila ganoon katanda noon at sa tingin ko ay nasa 40 pa lang sila Lola Teria. Ngunit lolo at lola na ang tawag namin sa kanila sa kadahilan ng mas matanda sila kesa sa mga magulang namin. At sa kanila kami tumatakbo sa tuwing humihingi kami ng tulong o kung anuman. Ilang minutong lakaran pa ang aming nilakad at sa wakas ay nakarating na rin kami sa baryo kung saan ang daan paakyat sa bundok na tinitirhan namin. Bago ko nga pala makalimutang sabihin, may lupain na rin po kami sa baryo at marami kaming kamag-anak na nakatira roon. Halos naman po lahat ng nakatira sa iisang baryo o magkakalapit na baryo noon sa probinsya ay magkakakilala lang. Subalit mas pinili ng aking ina na manirahan sa bundok sapagkat malaki ang lupain ng ama ng aking ina at marami na itong mga pananim doon at kapag walang titira o titingin ay maaari itong maagaw ng iba. Nang makarating na nga kami sa baryo ay saglit pa kaming nagpahinga sa bahay ng kaanak namin at nakipagkumustahan. Matapos ay tuluyan na kaming nagtungo ng bayan upang mamili ng mga kakailanganin namin. Habang namimili kami ay tahimik lang akong nakasunod kila inay at tagabitbit ng kanilang mga nabibili. Maraming tao sa bayan ng araw na iyon dahil nagkataon rin na tabo. Yung bang maraming nagbebenta nang galing pa sa iba't ibang lugar at nagsama-sama para sa iisang lugar upang magbenta. Sa sobrang aliw ko sa kakatingin ng mga magaganda at madaming binebenta, ay di sadyang nabangga ko ang isang ginang dahilan upang matumba ko at nabitawan ko ang mga bitbit kong pinamili. Pasyensya na ho, hindi ko po sinasadya. Pasyensya na talaga. Paghingi ko ng pasyensya sa matandang ginang na sa tingin ko ay nasa 70 anyos na. Kulubot na ang balat nito at mahaba ang kulot at maitim na kumikintab nitong buhok. Nakakapagtaka na sa sobrang tanda niya iyon ay itim na itim pa rin ang buhok niya. Bahagya pa akong natakot sa itsura niya. Subalit hindi ko iyon pinapahalata at agaran ko na lang pinulot ang mga pinamili namin na nabitawan ko. Ayos lang iha. Sa susunod ay tumingin ka sa dinaraanan mo. Garalgal niyang wika at saka nagpatuloy na sa paglalakad. Agad akong napatakip sa aking ilong nang maamoy ko ang samyo na nagmula sa bibig ng matanda. Napakabaho nito. Sita, halika na. Ano bang ginagawa mo dyan? Harinig kong tawag ng aking amang si Armando.
Matapos ko mapulot lahat ay hinanap ko pa ng tingin ang matandang nabangga ko. Ngunit nakailang linga-linga na ako ay hindi ko pa rin siya nakikita. Napakabilis namang nawala ang matandang yon. Iyon na lang ang nasambit ko sa aking sarili. Tsaka nagtungo na sa tindahang kinaroroonan ng aking mga magulang. Habang namimili ng damit ang aking ina, ay nagpaalam saglit ang aking ama. Nabibili lang siya ng mga kakain namin at pasalubong na rin sa mga kapatid kong naiwan sa bahay. Binilin pa niya na huwag kong iwan at huwag akong lumayo sa aking ina na namimili ng damit. Sa tindahang nakapwesto lang ang mga panindang damit sa gilid ng daanan. Dahil sa nangangawit na ako sa kakatayo, ay naupo ako sa pinakagilid ng daanan, di kalayuan sa aking ina, at nagmasid-masid ako sa paligid namin. Dahil sa bata pa lang ako ay ugali ko na talagang magmasid sa paligid. Nasipat ko di kalayuan ang matandang babaeng aksidente kong nabunggo kanina lang. Pinagmasdan ko pa siyang saglit nang makita kong dumako ang paningin niya sa aking ina at nakita kong gumuhit ang isang nakakakilabot ng ngiti sa kanyang mga labi. Nang tinignan ko pa siya ng maigi ay dumako sa tiyan ng aking ina ang paningin niya. At bahagya siyang napadila sa kanyang tuyot at bitak-bitak na mga labi. Iika-ika itong nagmamadaling naglakad papalapit sa aking ina. At sa maniwala man kayo o sa hindi, mga kaaswang, kitang-kita ko talagang sinadya niyang banggain ang aking ina na namimili pa rin ng damit sa tabi ng daanan. Kung kaya kamuntikan ng matumba ang aking ina, naagaran naman siyang inalalaya ng matandang babae sa pagtayo ng maayos at nakahawak ang kamay nito sa tiyan ng aking ina. Agad akong napalapit sa aking ina at tinanong kung ayos lang ba ang aking ina. Tumugon naman siyang ayos lang siya. Laking pagtataka ko dahil sa napakalaki at luwag naman ng daanan. Bakit pinili pa talaga ng matandang babae ang banggain ang aking ina? Aroy, pasyensya na iha. Nawalan kasi ako ng balanse. Umatake kasi bigla ang aking rayuma. Garalgal na wika ng matanda. Dahil sa likas na babait ang aking ina, kung kaya ang ina ko na mismo ang umalalay sa matanda at iginaya ito sa may mauupuan. Naku po lola, meron po ba kayong kasama? At delikado po ang nag-iisa lang kayo dito? Alalang tanong ng aking ina. Sita, bigyan mo na nga yan muna yung dalawang tubig kay lola upang makainom siya. At pagka nauuhaw na siya, dagdag pa niya. Tinignan ko muna ang dala kong tubig bago ito inaabot sa matanda. Maraming salamat iha. Ang babait niyo naman sa isang katulad kong matanda na. Sambit niya. Ngunit hindi man lang niya ininom ang tubig na iniabot ko. Ang bangbango mo naman iha. Lalo na yung dinadala mo. Buntis ka ano? Ang lusog ng batang iyan. Nakangiting wika ng matanda at hinawakan pa sa kamay ang aking ina. Ha? Paano niyo po nalaman lola? Nako, lola, palabero kayo ah. Pawis na nga po ako at galing pa kami sa bundok. Nahihiyang tugon ng aking ina. Nakita ko namang akmang hahawakan na ng matanda ang tiyan ng aking ina. Mabuti na lang at dumating ang aking ama at tinawag niya ang aking ina at hinila agad ito palapit sa kanya. Tara na at baka abutin tayo ng dilim. Seryosong wika ng aking ama na kanina pa pala siya nagmamadaling makalapit sa aking ina. Agad namang nagpaalam sa matanda ang aking ina at mabilis kaming naglakad papalayo sa matanda. Muli ko pa itong sinipat ng tingin at nakita kong nakangisi siya na nakakakilabot na animoy. May binabalak na masama. At nakita ko pang tumatayo na ito
at naglakad ng maayos na tila ba nawala bigla ang pagkaika-ika nitong maglakad kanina. Hindi ka naman basta-basta nakikisalamuha sa hindi natin kakilala. Tiimbag ang wika ng aking ama habang naglalakad kami pasakay ng tricycle. Nang makasakay na kami ay narinig ko pang nagtatalo na ang aking ama at ina sa loob ng tricycle. Ngunit hindi ko ito maintindihan dahil nasa likod ako ng driver na kaupo. Nang makarating na kami sa baryong dinadaanan namin paakyat sa bundok ay hindi ko maintindihan kung bakit biglang madaling-madali ang aking itay na makauwi kaagad kami. Kahit pa ng mga oras na iyon ay sa tingin ko ay 3:00 pa lang ng hapon dahil may sikat pa ng araw. Ngunit hindi na ito mainit sa balat. Habang binabagtas namin ang daan pabalik sa aming bahay sa bundok, ay tahimik lang ang aking ama at inay. Tanging tunog lang ng mga insekto at hayop sa bundok lang ang naririnig ko ng mga oras na iyon. Idagdag mo pa ang mga kaluskos ng mga dahon, sanhi ng hangin. Nang nasa kalagitnaan na kami ay biglang napatigil ang aking ina sa paglalakad. Nasapo niya ang kanyang sinapupunan. Aray, Armando, sandali. Sambit ng aking ina na nagpatigil sa amin sa paglalakad. Agad kaming napatingin sa aking ina at nag-alalang inalalayan ito ng aking ama. Bakit? Ayos ka lang ba? Anong masakit sa'yo? Tuloy-tuloy na tanong ng aking ama at saglit na pinaupo ang aking ina sa isang malaking ugat ng kahoy na nakausli sa aming dinadaanan. Ang tiyan ko, sumasakit. Sambit ng aking ina na mahahalata mo talaga sa mukha niya ang sakit na nararamdaman. Napapasinghap na ito at napapabuntong hininga. Saglit mo nang ipinagpahinga ng aking ama si inay at nang makabawi ito ng lakas ay dali-dali na kaming nagmadaling makauwi. Sinabi ko na nga ba, masama talaga ang kutob ko sa matandang iyon. Bulalas ng aking ama nang makauwi na kami. Sakto namang palubog na ang araw at magdidilim na. Anong nangyari kay inay ate? Usisa ng kapatid kong sumunod sa akin na tawagin na lang nating Faustina. Sinabi ko naman sa kanya na hindi ko din alam at saka lang namin malalaman kapag dadating na si Lolo Ambrosio. Sita, Faustina, dito lang kayo at wag na wag niyong iiwanan ang ina niyo. At pupuntahan ko lang si Lolo Ambrosio niyo. Maliwanag ba? Wag na wag kayong magbubukas ng pinto hanggat hindi ako tatawag at kakatok ng 3 beses. Alalang bili ng aking ama. Sunod-sunod na tangaw naman ang naging sagot namin at tuluyan ang lumabas ng bahay ang aking ama. Noong dinaanan kasi namin ang bahay nila Lolo Ambrosio, noong papauwi kami ay wala pa sila sa kanilang bahay. Tiyak akong hinihintay ni Itay ang pag-uwi nila Lolo mula sa baryo. Makalipas lang ang ilang minuto ay nag-asikaso na rin kami nang makakain namin sa kusina. Ako na ang magluto ng ulam dahil ang kapatid kong si Faustina ang nagtitingin sa aking ina habang nakahiga ito sa aming higaan. Maya-maya pa, napatigil ako sa aking ginagawa nang makarinig ako ng malalakas na huni ng wakwak. Pahina ito ng pahina at bigla ko na lang narinig na umuga ang mga sanga at dahon sa niyog na malapit sa aming bahay. Nalaglag pa ang isang palwa ng niyog dahilan nang napaiktad ako sa gulat. Kabado man ako ay pinagpatuloy ko pa rin ang pagluluto ko ng lugaw upang makakain ng mainit ang aking ina at maibsan ang pananakit ng kanyang tiyan. Ngunit habang hinahalo ko ang bigas sa kaldero ay tila ba nabibingi ako sa sobrang katahimikan ng paligid.
Maging huni ng kuliglig ay wala akong narinig na parabang. Naglaho na lang bigla ang mga tunog sa aming paligid na imposibleng mangyari sapagkat nasa bundok kami at lumaki na akong kasama ang tunog ng kalikasan tuwing sasapit ang gabi. Ilang sandali pa ay malay ngaw-ngaw sa aming paligid ang huni ng wakwak at tiktik. Maya-maya pa ay humina ito at tila bumubulong na lang sa aking tenga. Nakarinig na rin ako ng tila manok na kumakaskas sa aming bubungan at hayop na tumatakbo paikot-ikot sa aming bahay. Agaran na akong napatakbo sa aking ina at mga kapatid na mga oras na iyon. Nang makalapit na ako sa aking ina, ay mas lalo pa siyang namilipit sa sakit. Hanggang bigla na lang nawala na naman ang mga tunog sa aming paligid. Ginulat kami sa katok sa pintuan namin. Nagkatinginan kaming lahat sa loob ng bahay dahil sa 2 beses lang ang katok na iyon. Sobrang kaba at takot na talaga ang naramdaman ko ng mga sandaling iyon at nagyayakapan na ang aking mga kapatid at ina. "Mahal kong anak, buksan mo ang pinto, si Itay ito. Papasukin mo ako." Mas lalo pang kumabog ang aking dibdib sa narinig ko. Nang tatayo na sana ang isa ko pang kapatid upang pagbuksan ng pinto ang nilalang na nasa labas. Agad ko naman siyang hinawakan sa kamay at pinigilan. "Wag, hindi si Itay yan." Pabulong na wika ko sa kapatid ko at mabuti na lang at nakinig siya sa akin. At muli nang yumakap sa inay ko na namimilipit pa rin sa sakit at pawis na ito. Nilakasan ko ang loob ko at tumayo na ako tsaka dahan-dahang kinuha ang itak ng aking ama na ginagamit niya sa pagputol ng abaka. Bahagya pa akong napaiktad sa gulat nang kumatok muli ang nilalang na nasa labas ng pinto. Alam kong hindi si Itay iyon. Dahil lumaki na lang ako ay hindi ko pa narinig na tinatawag kaming mahal na anak ng aming ama. Itinapat ko na ang tulis ng itak sa aming pinto at handa na akong itusok ng tuluyang iyon. Nang bigla akong nakarinig ng sunod-sunod na putok ng barel na nagpatumba talaga sa akin ng gulat. Napatingin ako sa bubunga namin nang marinig kong tigla. May malaking hayop ang natumba roon at nagkukumahog na makatayo. Nanlaki pa ang aking mga mata nang biglang nabutas ang bubunga namin at kitang-kita ko ang isang paa ng nakakakilabot na nilalang. Mukha itong paa ng unggoy na punong-puno ng balahibo. Ngunit nanlilimahid ito sa langis at dumi na napakabaho. Muli pa ay nakarinig ako ng putok at ikinaangil na ng aswang sa bubunga namin. Sinundan pa ito ng 2 putok ng barel. Agad namang nakaahon ang paang lumusot sa butas ng bubunga namin. At dumating na nga ang aking ama at si Lolo Ambrosio. Agara namang ginamot ni Lolo si inay at doon nga'y napag-alaman kong wala pala sa pinto namin ang aswang, kundi nasa bubungan ito. Nag-aabang na buksan namin ang pinto. At bago natin tapusin ang kwentong ito ay shoutout ko muna lahat na nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Perlita Harjo at pinapa-shoutout din niya ang pamilya niya sa Tagum City, Davao del Norte. Shoutout po kay Ila Fernando, ang pinakamagandang single mom sa balat ng lupa. Alright. Nasa Taguig po siya ngayon at ang hometown niya ay nasa Antique. Maraming salamat po ma'am sa pakikinig palagi. Shoutout po kay Teresita Espino Duazo ng Muntinlupa, Alabang. Alright. Shoutout din po kay Michael Gambua ng Tagaytay, Makati. Wow, ang daming hometown na. Shoutout po kay Arlene Ayala ng Taiwan. Ang ganda lang basahin nito, no? Nakakawala daw ng stress sa work pag napakinggan niya ang kwento natin. Salamat po ma'am. Hanggang dito na lang po muna ang aking kwento mga kaswang. Naway maipadala ko muli ang karugtong nito
at mai-ere ng ating butihing narrator. Maraming salamat po. Antay-antay lang. Alright. Isang mapagpala at magandang araw mga kaaswang. At maging sayo din, Sir Casper. Ako nga pala ulit si Sita. Minsan na po akong nakapagbahagi sa inyo ng aking karanasan at ng pamilya ko sa nilalang na tinatawag na aswang. Nais ko lang po ulit sanang ibahagi ang karugtong ng aming karanasan ng aking pamilya sa aswang noong ako ay nagdadalaga pa lamang at nakatira pa rin kami sa bundok ng Cotabato. Bago ko po umpisahan ang pagbabahagi ng aking kwentong ito, ay sinisuhestyon ko pong pakinggan ninyo muna ang unang bahagi upang hindi kayo maguluhan sa aking ibabahagi ngayon. Nangyari pa rin ito dekada 80 matapos aswangin ang aking ina. Noong pinaputukan ng aking ama at lolo Ambrosio ang aswang sa aming bubungan, ay wala nang muli pang nagparamdam sa amin hanggang sa nakapanganak na ang aking ina. Naging maayos at tahimik naman ang panganganak ng aking ina ng mga sandaling iyon. Tuwang-tuwa kami noon dahil sa wakas ay may kapatid na kaming lalaki. At isinunod pa nga nila ni inay ang pangalan niya sa aming ama. Armando Jr. ang naging pangalan niya. Hanggang sa isang gabi ay napagpasyahan ng aking ama na manguha ng uulamin ng aking inang kakapanganak pa lamang sa likod sapa namin. Marami po kasi talagang lamang tubig ang sapa sa bundok namin ng mga panahong iyon. At napakalinis pa ng tubig. Kakagaling lang ng aking ama noon sa pang-aabaka. At may naiuwi pa siyang kalahating sako ng saging at iilang kamote. Agad na kumilos naman ang aking mga nakakabatang kapatid upang magluto na ng aming hapunan. Nang magwika ang aking ina na gusto niyang kumain ng isda na sinabawan. Nang araw na iyon ay sumaktong namang wala na kaming isda at kung anong naitabi pang ulam galing sa bayan. Kung kaya agad na nagsuhestyon ng aking ama na manghuhuli siya ng isda sa sapa. Bahagya pa siyang sumilip sa bintana ng aming bahay at saka nagwika ng, "Sakto, mukhang marami akong mahuhuling pang ulam natin ngayon at kabilugan na pala ng buwan." Wika niya. Akmang igagayak na niya ang mga gamit na gagamitin niya nang magsalita ang aking ina. "Armando, huwag ka munang lumabas at magdidilim na. Hayaan mo, pagtsatsagaan ko na lang ang ulam nating gulay ngayong gabi." Rinig kong sambit ni inay habang nagpapadidi siya sa bunso kong kapatid. Nagtungo naman ako sa kusina upang tulungan ang mga nakakabata kong kapatid sa pagluluto. Inihahanda na nila ang gulay na malunggay na may dahon ng kamote upang sabawin at haluan ng 2 pirasong tuyo. "Ano ka ba, mahal? Nagpapadidi ka nga sa junior ko. Kailangan mong kumain ng masustansya para lumakas kayo pareho." "Bukas ka na lang pumunta at masama ang kutob ko. Nakakaramdam ako ng kakaiba. Baka mapano ka sa daan." Alalang wika ni inay. Ngunit mapilit talaga ang ama ko at nakikipagtalo na siya sa aking ina na gusto niyang masunod ang nais kainin ng aking ina, kung kaya wala nang nagawa ang aking ina at napapayag na lang siya. "O siya, pumapayag na ako. Basta't isama mo si Faustina at Sita upang mapanatag ang loob ko." Agaran kaming nagkatinginan ni Faustina nang marinig namin ang sinabi ni inay. At di kalaunan ay tinawag na nga kami nito at sinabing samahan namin si Itay na manguha ng mauulam sa sapa. Tatanggi pa sana si Faustina kung kaya bahagya ko siyang siniko upang hindi niya maipagpatuloy ang sasabihin niya.
Gusto ko din kasing sumama kay Itay dahil bibihira lang kami manguha ng mauulam sa sapa at tiyak kong marami kaming maiuwing pang-ulam. Agad na rin kaming pinaghandaan ni Itay ng mga kagamitang magagamit namin at pang-ilaw na gagamitin namin. Maya-maya pa ay binabagtas na namin ang sapa upang manghuli na ng mga isda. Bit-bit ko ang lagayan ng mahuhuli namin at bit-bit naman ng kapatid kong si Faustina ang pang-ilaw. Samantalang ang ama naman namin ay dala-dala ang panang ginagamit niya parate. Habang nanguhuli kami, ay aliw na aliw ako sa kadahilanang hindi pa kami masyado nakakalayo ay medyo marami na kaming nahuhuli. Habang ang kapatid ko naman ay nangunguha din ng mga susong nakadikit sa bato. Hanggang sa di na namin namalayang dumilim na pala ng husto at lumalim na ang gabi. Napapalayo na rin kami sa pagbabagtas namin sa sapa. Medyo mabigat na rin ang bit-bit kong lagayan ng mga nahuli namin. Sa tingin ko rin ay maging si Itay ay naaliw din manghuli dahil hindi niya alintana na lumalalim ng gabi. Tay, madami na po tayong nahuhuli. Hindi pa ba tayo uuwi? Tanong ni Faustina. Sige anak, bagtasin na natin pabalik sa atin ang sapa para makauwi na tayo ng diretso at madagdagan natin yung mga nahuli natin. Tiyak matutuwa ang ina nyo. Nakangiting wika ng ama namin. Ganon nga din ang ginawa namin, muli naming binagtas ang sapa pabalik naman sa bahay namin. Hindi pa kami nakakalahati ay naramdaman kong may panaka-nakang pumapatak na tubig sa aking mukha. At nang tumingala ako sa langit, ay natatakpan na ng makakapal na ulap ang buwan at nag-umpisa ng bumuhos ang ulan. Nagmadali pa kaming maglakad dahil lumalakas na ang buhos ng ulan. Sinabi pa ni Itay na umahon na kami sa sapa at sa lupa na kami maglakad. Nang sa gayon ay mapabilis ang pag-uwi namin at baka lumaki ang tubig sa sapa. Opo, lumalaki din kasi ang tubig sa sapang iyon kapag malakas ang ulan. Dahil sa lakas ng ulan ay namatay ang bit-bit naming pang-ilaw na lampara at paahon pa lang kami sa sapa kung kaya napahawak ng mahigpit sa akin ang kapatid ko at nagwika pang natatakot siya dahil binalot na ng dilim ang paligid namin. Huwag kayong lalayo sa akin. Rinig kong wika ni Itay at hinawakan pa niya ang kamay ko at siya na mismo ang nagbitbit ng daladala kong lalagyan ng mga isda. Pagkaahon ng pagkaahon mismo namin ay napatigil ako sa kinatatayuan ko ng masipat ko di kalayuan. Sa kabilang tawid ng sapa ang isang maliit na liwanag. Noong una ay maliit lang ito na para bang baga ng apoy. Hanggang sa bigla-bigla na lang sumiklat ito. Nang pagkalaki na animoy, naging kasing laki ng bola ng basketball. Tay, ano yun? Takot na takot kong sambit sa aking ama. Nang makita din ito ng kapatid ko ay agarin kong tinakpan ang kanyang bibig nang akmang sisigaw na siya. Yuko mga anak, santil mo ang apoy na iyan. Bulalas ng aking ama. Kung kaya agaran kaming nagsiyukuan upang hindi kami makita ng nilalang. At dahan-dahang gumapang papalayo. Hindi pa rin nawawala ang paningin ko sa apoy at tila nakalutang at nagsasayaw sa gilid ng sapa sa kalakasan ng ulan. Nakakatakot man ngunit nakakamangha din itong pagmasdan mga kaaswang. Iyon ang unang beses ko makakita ng santil mo sa bundok namin. Dahan-dahan na kaming papalayo sa sapa. Nang biglang naramdaman kong tumigil sa paglalakad ang aming ama at bumulong ito na tumahimik kami. Nang luminga ako sa paligid namin ay ilang metro na lang ang layo namin sa aming bahay, ay natatanaw ko na ang bubungan ng bahay namin.
Napakapit ako ng mahigpit sa aking ama. Nang marinig namin ang malakas na pag-alingaw-ngaw na huni ng wakwak na nasa paligid lang. Basang-basa at nanginginig na din kami ng kapatid kong si Faustina na mas lalong nagpadagdag ng takot at kabang nararamdaman namin. Maya-maya pa ay naulinigan namin ang isang tila malaking payong ang bumulusok ng lipad patungo sa puno ng balete na nasa likod lang ng bahay namin. Sa maniwala man kayo o sa hindi makakaaswang, ay napakalaki talaga ng nilalang na iyon. Naanimoy itim na malaking payong na tinangay ng hangin. Mas lalo pa kaming kinabahan nang magwika ang aking ama ng, "Lintik na. Inaaswang na naman ang inay nyo. Sumunod kayo sa akin." Bulalas niyang wika at nagmamadali na itong tumayo at nagtatatakbo. Mabilis naman namin siyang sinundan ng kapatid ko. Kahit takot na kami ng mga sandaling iyon. Noong una ay kala ko diretso sa bahay namin ang tungo namin. Ngunit biglang lumiko ng daan ang ama namin at mabilis pa ring tumakbo patungo sa bahay nila Lolo Ambrosio na para bang walang bitbit ng kung ano ang ama ko. At tila napakagaan lang ang bitbit niyang pinaglagyan ng mga isdang nahuli namin. Nag-iiyak na din ang kapatid kong si Faustina na mahigpit na naghawak sa laylayan ng damit ko. Nang malapit na kami sa bahay nila Lolo Ambrosio, ay nagsisigaw na ang aking ama. Lolo, tulong! Lolo Ambrosio! Ang asawa ko inaswang na naman. Tulungan niyo kami, Lolo. Sigaw ng itay ko. Sigaw ng tatay ko na agara namang nagbukas ang pinto nila Lolo at bumungad sa amin si Lola Teria. Aroy, nako. Pasok-pasok at napakalakas ng ulan. Alalang bungad sa amin ni Lola Teria at pinapasok kaagad kami sa loob ng bahay. Kakatapos lang din pala nilang maghapunan at agad naman kaming nabigyan ng pamunas ni Lola Teria at nag-usap ang lolo at ama ko. Sinasabi na nga ba na sa inyo ang tungo ng aswang na narinig namin kanina habang kumakain kami? Sambit ni Lolo habang nagmamadaling inayos ang mga gamit niya. At kinuha nito ang latong nakasabit sa gilid ng pintong hinihigaan nila ni Lola Teria. Ano, dala-dala mo ang dalawang batang ine? Tanong ni Lola Teria sa aking ama. Ako na ang sumagot kay Lola sa kadahilanang abala ang ama ko sa pakikipag-usap kay Lolo. Nanghuhuli po kasi kami ng pang-ulam sa sapa, Lola, at inabutan kami ng malakas na ulan. Tugon ko kay Lola habang pinupunasan ng kapatid kong basang-basa na ng ulan. Habang pinupunasan ko ang kapatid kong basang-basa ng ulan, nakita kong agarang lumabas ang ama ko at si Lolo Ambrosio. Kung kaya ay agad kaming sumunod sa kanila. Kahit pa binili ng aking ama kay Lola Teria na huwag kaming palalabasin. Lola, ako na pong bahala, huwag kayong mag-alala. Pahabol na wika ako kay Lola bago ako makalabas ng bahay. Narinig ko pang tinawag niya ako saglit. Subalit hindi ko na siya pinansin at nagtatatakbo na ako sa madilim na daan kung saan sumuot ang aking ama at si Lolo. Kahit pa madilim ang daan at palakas ang ulan, ay lakas loob ko itong sinuong dahil sa nag-aalala din ako sa aking ina at bunsong kapatid. Mas minadali ko pa ang pagtakbo ko at hindi ko na alintana ang mga damo at sangang tumatama sa aking paa dahil sa dilim ng daan. Kabisado ko naman ang daan kahit di ko nakikita. Ilang sandali pa ay nakarinig na naman ako ng putok ng baril. Diyos ko, tulungan niyo po ang ina ko. Gabayan niyo sila. Sambit ko noon. Nang mapalapit na ako sa bahay namin ay napatigil ako sa pagtakbo at agad nang nagkubli sa likod ng isang puno ng niyog. Sa kadahilan ng kitang-kita ko ang nilalang na lumilipad sa itaas ng bubungan namin.
Noong una ay nakala kong kabog lang iyon, mga kaaswang. Ang kabog pala sa amin ay uri ng malaking paniki. At kadalasan sa mga ito ay nasa kuweba. At bibihira mo lang talagang makita dahil lumalabas lang ito sa gabi. Habang tumatagal ay mas lalong lumilinaw sa paningin ko ang itsura ng nilalang na lumilipad sa bubungan ng aming bahay. Nanlaki talaga ang mga mata ko nang makita kong may ulo ito ng tao na punong-puno ng balahibo at namumula ang mga mata nito na animoy mata ng pusa na kumikislap kapag natatamaan ng ilaw ng flashlight na dala-dala ni Lolo Ambrosio. Ilang beses pang pinaputukan muli ito ni Lolo, ngunit napakaliksi nito at ni isa ay hindi ito tinamaan. Napayakap ako sa punong pinagkublihan ko nang marinig kong umangil ng pagkalakas-lakas ang aswang na parang tinamaan ito ng bala ng barel. Maya-maya pa ay nakita kong lumipad ito at dumapo sa malaking puno ng balete. At umalingaw-ngaw na lang ang napakalakas na huni ng aswang na sinyalis na papalayo na ito. Hindi na ako muli pang nakagalaw sa aking kinakukublihan dahil sa takot at talagang nanigas na ako. Nang bigla na lang may humawak sa aking balikat, kung kaya napapitlag ako at nagsisigaw na, Tulong! Aswang! Pagsusumigaw ko at nang sipatan ko ang umahawak sa aking balikat, ay nakita ko si Lola Teria kasama niya ang kapatid kong si Faustina. Huminahon kaya Sita, kami lang to. Bulalas ni Lola Teria at bahagya pa akong inalog. Napayakap na lang ako sa kanya bigla at di ko napigilan ang pag-iyak ko. Ilang sandali naman ay nakita kong paparating sina Lolo sa kinaroroonan namin. Nasaan? Nasaan ang aswang? Tanong ni Lolo sa nag-aalalang boses. Umiling naman si Lola Teria. Wala. Inakala niya lang na aswang kami ni Faustina. Sumunod kasi itong si Sita sa inyo kahit pa tinatawag ko siya. Hindi ako pinakinggan. Sumbong ni Lola kay Lolo. At nasa likuran pala ni Lolo si Itay. Kung kaya napingot ako nito habang naglalakad kami papunta sa bahay namin. Nang makarating na kami ay nagkalat sa paligid ng bahay namin ang mga asin at kalamansing piniga. Agad akong napahalokip-kip ng upo sa gilid ng bahay at umiiyak pa rin ako. Nang suriin ni Lolo Ambrosio ang paligid ng bahay namin upang matiyak na wala na ang aswang, ay tsaka lang kami napanatag at nakahinga ng maayos. Sa tingin mo, Lo, saan ang gagaling ang aswang na iyon? Tanong ng aking ama kay Lolo Ambrosio habang ginagamot ni Lolo ang bunso naming kapatid dahil wala pa rin itong humpay sa pag-iyak. Sa tingin ko ay siya ang aswang na unang gumagambala sa inyo. Inantay niya lang na makapanganak ang asawa mo sapagkat alam niyang mabilis siyang makapangaswang dito at layo-layo ang kapitbahay natin. Tugon ni Lolo Ambrosio sa aking ama. Pinakuha naman niya kay Lola Teria ang langis na dala-dala niya sa bag niya. At nang maiabot ni Lolo Teria iyon, naglagay si Lolo sa kanyang palad at nag-usal ito ng dasal, tsaka ipinahidya siya ng kapatid kong bunso. Maya-maya pa ay dahan-dahan nang tumigil sa pag-iyak ang kapatid ko. Isinunod naman ni Lolo ang aking ina upang mawala ang pagkatakot nitong nararamdaman. Dahil baka sa oras na madidiiyon ng aking kapatid, ay mas lumala pa ang sitwasyon namin. Isa po kasi yan sa kasabihan dati mga kaaswang. Kapag nakaramdam ng takot o stress ang ina ng bagong sanggol na kakapanganak pa lang, sa oras na madidiiyon ng bata, ay magkakaroon ng komplikasyon ang bata. Ginamot na rin ni Lolo Ambrosio si inay upang hindi ito mabinat. Nang gabing iyon, ay sa bahay na namin nagpalipas ng gabi sila Lolo Ambrosio. Mabuti na lang at hindi iniwan ng kapatid kong si Faustina ang mga nahuli naming isda sa sapa
Kung kaya kahit inaswang na kami, ay masarap pa rin ang naging ulam namin. As usual, hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nag-aabang at nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Sita ng Cotabato, ang lugar ng mga maanyag katulad ko. Joke. At shoutout po kay Sarah Ligue ng Saudi Riyadh. Shoutout po kay Mi Javier ng Qatar. At shoutout din kay Rebelin Dorian ng KSA. Shoutout po kay Edin Tugaon ng San Vicente, San Tomas, Pampanga. At sa pinakamamahal kong aswang members, shoutout po kay Broso Vlogs. Taga Germany po siya pero nasa Turkey siya ngayon. May apartment daw siya doon. Wow. Salamat po ma'am palagi ma'am sa pagkikinig at pag-avail ng badge. Ingat ka po palagi. Naway habaan pang buhay mo ng Panginoon at gabayan ka palagi niya. Shoutout po kay Narcida Ginsel ng taga Basilan pero nasa Riyadh siya ngayon. Ingat ka po dyan ma'am. Shoutout po kay Gina Araga at Prime Melinos from Tansa, Cavite. Shoutout po kay Mariam Alhan ng Bahrain. At shoutout din kay Junil Katong Lamson ng Mindanao. Alright. Hanggang dito muna tayo sa susunod muli. Basta lahat ng nagpapa-shoutout isa-isahin natin mga kaswang. Wala tayong lalaktawan dyan. Kahit sobrang busy natin. Alright. Ingat palagi mga single.